Adorable, Miglab, shout out Tamsak. Ayan. Salamat po sa patamsak. Adorable, Miglab, shout out. Ayan. Miglab, shout out po. Adorable Lala. Salamat sa iyong patamsak. Ikaw pa lang po yung aking unang viewers. First. Yes, ikaw po first. Adorable, you are the first. Kabubukas ko lang po. Magandang umaga host, happy birthday. Salamat Lala, salamat. Salamat, ayan, salamat naman oy. Salamat po. Biyahe ni Juno, Miglab, shout out. Thank you po. Yan, biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Salamat po, biyahe ni Juno, Miglab, shout out. Salamat po sa iyong pagbati. Thank you. Tamsak host, good morning. Ayan. 3 tamsak host from biyahe ni Juno. Salamat. Ned's Life TV, Miglab, shout out. Ayan, Miglab, shout out everyone. Thank you so much. Good morning host. Happy birthday. Wish you all the best. Thank you. Matbit, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much everyone. Thank you. Thank you Lalabs, Matbet. Salamat sa iyong pagbati. Thank you. Ayan, Matbit Lalams. Good morning host. Happy birthday. Wish you all the best. Ayan. Thank you everyone. Thank you. Ayan, Ed Skarsky. Official Migalab shoutout. Good PM. Pa-jacket please. Good morning Lalabs. Morning na po dito. Ayan, may jacket ka na. Ed Skarsky TM Official Migalab shoutout. Good morning Lalabs. Ayan. UAE time 1:26 AM. Ayan. And Philippine time 5:26 AM. Ayan, Madam Love Channel, Migalab shout out po, Madam. Madam Love Channel, Migalab shout out. Ayan, lalabin natin Madam Love Channel. Nagbaba po ng kanyang bahay.
Biyay ni Juno Dan Pasukli po from Ned's Life TV. Ayan. Salamat po. Biyay ni Juno, pasuklan na lang po si Ned's Life. Dito lang ako. Sige po, Madam Love Channel po. Lista natin yung mga pumasok. Para hindi ako maguluhan. Ayan. Dora Bell. Biyahe ni Juno. Ned's Life. Matbet. Ed Scars. Din Love Channel. Yan po, lablabin natin mga lalabs. Ayan, happy birthday Pakis host. Dali. Jamal Vlogger, oy, ambot. Mega love shout out. Salamat sa pagbati mo, oy. Thank you. Happy birthday host. Mega love shout out. Ayan, salamat everyone sa pagbati nyo po. Salamat. Ayan. Appreciated. Ayan. Salamat mga lalabs. 32 na si host. 32. 32 na, oy. Tumatanda na tayo. Tamsak Dan, ayan. Prameraan mga hook. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout. At punta muna tayo kay biyahe ni Juno. Nandyan ka pa, biyahe ni Juno? Nandyan pa ba si biyahe ni Juno? Nakapin ka lalabs. Baksumas Datam. Mega love shout out. Baksumans Datam lalab. Mega love shout out. How are you? Ayan, you have now moderator. Baksumas Datam. Thank you for coming lalabs. L3. Hello everyone. Mega love shout out. Ayan, padikit patamsak. Hindi pa sigurado ang balik. Ayan. Ayan, merian mga hok mga lalabin natin. L3, ayan. Hello, Juga host. Ayan, Bakso lalab, Mega love shout out. Bakso mas datam. Merian mga hok nagbaba ng bay. Pasukli oy biyahe ni Juno from Ned's Life TV. Di pag wala na si Ned's Life din, ikaw susunod Ned's Life. Love Channel. Matbet. Ed Scar. Love Channel. Jamal. Din Bakso. Mary Ann. ICI TV, Mega love shout out. Hello po from Jeddah Cute Boy. Mega love shout out lalab. Jeddah Cute Boy. Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Thank you. Jeddah Cute Boy, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin Jeddah Cute Boy. Ayan. Happy birthday. Salamat lalab. Salamat sa pagbati mga lalabs. Thank you. So much everyone. Thank you. Ayan. Yan, 12 million in the house. Mega love shout out. 12 million. Thank you so much. Nandyan ka pa ba biyahe ni Juno? Wala na ata to si biyahe ni Juno. Umalis na. How young are you po? Thank you, lalabs. Ano na ako ngayon? 18. Joke. 18. Mega love shout out. Dan dikit sa'yo from Matbit. L3 lalabs. Pasuklan si Matbit lalabs. L3 kandi ko dikit. Correct to Matbit lalabs. L3. ICI TV. Mega love shout out sa'yo lalabs. Ayan, Matbit, pasuklin na lang si Jeddah Cute Boy. Biyahe ni Juno, nandito ka pa biyahe ni Juno? Wala na ata siya. Biyahe ni Juno, kung nandito ka, magbaba ka dyan ng message, oy, kung nandito ka pa. Wala na, nagtamsak lang siya. Punta tayo kay Ned's Life. Wala na siya. Saan na yung bahay mo, Ned's Life? Ned's Life, na sana yung binaba mong bahay? Wala.
Sana all 32. Ned's Life, nasaan na yung bahay mo? Wala si Ned's Life. Miguel Love, shoutout sa'yo, Jeddah Cute Boy. Papunta na ako sa bahay mo. Ayan, nandito pa ba si Ned's Life? GTR Orkis Eileen, Miguel Love, shoutout. GTS Orkis, Miguel Love, shoutout. There my friend Eileen Ski, Kim Song Han broadcast, Miguel Love, shoutout. Kim Song Han, thank you for coming again. Kim Song Han, Miguel Love, shoutout to you. I live in Seoul, Korea. Ayan, Korean my friend. Thank you so much. Miguel Love, shoutout to you, Korean. Anong sayo? Ayan. DTS Orkes, nagbaba ng by ICI. TV dan pasok. Ned's Life, biyahe ni Juno dan from Baksumas Datam. Dan to you, L3 from Mary and Manghok. L3 Lalabs, kindly return to Mary and Manghok. Ayan. Kim Song Han, lablabin natin si Kim Song Han, mga lalabs. Korean, my friend, thank you for coming again. Thank you so much, lalabs. Patamsak Kalimbang naman, please. Ayan. Jeddah Cute Boy, DTS Orkes, Mary and Manghok. Ayan. Lablabin natin si Orkaski Official. Ayan, Rog. Miguel Love, shout out si Rog. Miguel Love, shout out. Nandito ba si Ned's Life? Kung nandito ka, Ned's Life, magbaba ka ng bahay mo. Kung wala si Ned's Life, pupunta tayo kay Matbet. Ayan si Rog. Miguel Love, shout out. Paayuda. Ikaw nga dapat si Rog mag-ayuda yan. Ang dami mong alagad eh. Wala ng Uragon. Ayan. Ayan. Ed Skarsky, Miguel Love, shout out para Ned's Life. Ned's Life, once again, magbaba ka ng bahay mo. Rods, patamsak Kalimbang naman, please. From Ed Skarsky, andito ako, host, magbaba ka ng bahay. Si Rod, oy, ikaw madami kang ikaw dapat Si Rod, oy. Ayan, Miguel Love, shout out. Ed Skarsky from Matbet, ayan. Kim Song Han broadcast, ayan. Ned's Life, magbaba ka ng bahay mo, ayaw mo ba? Sige, punta na tayo kay Matbet. Matbet, magbaba ka ng bahay mo. Ayaw nyo magsibabaan ng bahay, oy. Ned's Life, baba ng bahay. Wala, okay. Matbet, magbaba ka ng bahay, Matbet. Ako nga umatin, ako pa ayuda. Si Rojoy. Ned's Life. Ayan, si Rod, salamat po sa pag-attend. Wait lang po, ayan. Ayan, lablabin po natin. Lablabin po si Ned's Life. Ayan. Si Rojo Yambot. Dorot TV, Miguel Love, shout out. Dorot, Miguel Love, shout out, lalabs. Ned's Life po ng kapin, lablabin natin. Salamat, Ed Skarsky Official, OTW to you from Mary Ann. Ayan. Rog. CJ Dan from Jeddah Cute Boy. Ayan. Ayan, Rog. Jeddah Cute Boy, kalimbangin mo yan si Rog. Maraming yan, ayuda. Hingi ka ng ayuda dyan, oy. Kalimbangin mo yan. Nagbaba na ako. Ayan, from Ned's Life. Sige, Matbit lalas. Pakatapos natin kay Ned's Life. Ikaw susunod. Oo, ang dami ko ng baba. Hindi mo na bang baba? Hindi ko lang ata napansin. Wow. Nakasubmood pala si Rods. Yes. Hindi ka dyan makakapasok. Manood ka na lang sa labas kung ayaw mo magsama. Si Rojoy. Ako matagal na akong nakadikit sa main mo. Oy, ayan. Pinupuntahan na kita sa bartiran mo eh. Ayan. Ned's Life TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Ned's Live. Lalablabin natin. Dorot TV Dan from Jeddah Cute Boy. Ayan. Cecil. Ayan, from Dorot. Hindi ko ididikit yung alagad ko. Ayan, cute boy.
Lablabin mo yan si si Sir Rog. Maraming alagad yan. Hingi ka dyan ng ayuda. 66 sa'yo, Jeddah, from Durot TV. Ayan. Nasa harang pa isa ko. Ayan, from Rod CJ. Yan, Sir Rod, salamat po. Next Live TV Dan Pro from Cecil. Dan Sukli Edge Karki Official. Ayan. Cecil Dan from Jeddah Cute Boy. Sing and Travel, mega love shout out lalabs. Sing and Travel. Ayan. Durot TV. Ayan. 2.53 OTW Rod CJ. Ayan. Si Sir Rodjoy. Salamat Sir Rod CJ Paayuda from Jeddah Cute Boy. Ayan, kalimbangin mo yan lalabs. Hi host. Ayan, lumabas na ba ang Korean friend mo lalabs? Wala pa. Hala, bakit wala yung aking, bakit hindi nagbababa dito si yung aking night boot? Night boot ni Ilocano ako. Ayan, here na, may love shout out. Ayan, may jacket ka na night boot ni Ilocano. Hala, nasaan yung night boot ko? Bakit di nagbababa? Ano nangyari? Dan, dikit sa'yo, Jeddah Cute Boy. Lablabin natin nakapin mga lalabs. May harang ba ako mga lalabs? Or wala? Team Agwas Dan Pasukli from Jeddah. Ayan, salamat. Mary Ann OTW sa'yo from Team Agwas. Si Rog. Ay, 13 million in daw si Miguel Love shout out. Nasaan na yung aking night boot? Bakit di nagbababa? Hindi ko ata napindot. Meron kang harang. Salamat Lalabing Vlog. Lalab, salamat. Ed Skarky, just subscribe to your channel. Ayan, from Sunghan Broadcast. 10-15 from Cecil. Ayan si Sir Rog. Kipagbartiran ka dyan. Ano Cecil? Kaya daming alagad niyan. Pin 1 from Nightboot ni Ilocano ako. Ayan. Ned's Life TV Dan dikit sa'yo from Matbet. Ned's Life lalab pasuklaan si Matbet lalabs. Dan na po sa'yo. Ayan. Kim Sunghan Broadcast. Ayan, nagbaba po ng bay. Lablabin natin. Nasaan yung Nightboot ko, oy? Click ko lang yung Nightboot ko. Bakit ayaw magbaba? Tiririt ng tiririt, tadadan tan tadadan, tadadadadadadan, tadadadadadadan, tadadan. Tadadan. Matayaw. Tiririt ng tiririt. Anong nangyari? Nawala ako. Tiririn, tiririn. Ayan, pin 2 from Nightboot ni Rod. Salamat po. Bakit hindi binababa yung Nightboot ko? Oy, anong nangyari? Nightboot, anong nangyari sa'yo? Dadadan, go to channel lang Cecil from Rod CJ. Ayan. Sing and Travel OTW from Team Agwas pang 72 Jeddah. Ayan, apat na lang po sa nakapin mga lalabs. Dadadan. Ikitugi dan sa'yo from Ned's Life. Tiririn tam pam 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 pararararara. Ayan, 10 million in the house. Miguel Love shout out. 10 million, thank you so much. Rod CJ Dan from Cecil. Yan, Costoras, Miguel Love shout out. Lalas, Miguel Love shout sa Yuan channel. Ayan. Rod
Submod. Ayan, si Rod, salamat po. Ayan. Submod daw. Rod CJ23, salamat po. Ayan. Sisili sagad mo na 15 from Rod 23. Ayan. Happy birthday wa po, Seb. Bless to you. Enjoy your day, lalabs. Ayan. Singin Travel lalabs, thank you so much. Thank you. Thank you lalabs sa pabati-bati. Thank you. Salamat. Ayan. Ayan mga lalabs, 4 na lang po sa nakapin. Sing Travel, nagbaba ng bahay. Sing Travel. Ayan, salamat naman at nagbaba na si Nightbot. Ay! Yan na si Nightbot. 10 million in daos, may love shout out. Sing Travel, nagbaba ng bahay. Gida Cute Boy ay nagbaba ng bahay. Dating digit sa nakapin from Rod CJ. Ayan. Dan Sukliti Magwas from Merian mga hook. Ayan, Jornyo Siklut binababa ni Nightbot. Dorto TW sa'yo from Team Magwas. Ayan, mga flowers mo itabi sa tulog. Yan na lang lutuin ko, lalabs. Mamaya ilagay ko yan sa flower base. 73 Gida from Rod CJ. Ayan. 23. Gustoras Interesantes OTW from Team Agwas. Ayan, Team Agwas, may love shoutout po. Ngayon ko lang yung electric fan, mga loves. Ako'y naiinitan. Wait lang po. Naiinitan yung Pokemon ni host. Chuchu. Nagbago ka na. Kusina ni Maels, Miguel love shout out lalabs. Kusina ni Maels, salamat sa patamsak. Ayan, harang, salamat sa paharang. Merian mga hukdan dikit sa'yo, pasukli na lang from Matbet. Lalabs Merian. Ayan, Yorme, Miguel love shout out. Sir CJ. Salamat po. Ayan. Ayan, 10 million daw. Miguel love shout out. Yorme, salamat po, Yorme. Kumusta na po ang nakapin? Ayan. Dalawa na lang po sa nakapin. Pupunta na tayo kay Matbit mga lalans. Dalawa na lang po sa nakapin. Matbit dan from Ned's Life. Kusina ni Maels Lalab. Happy birthday. Ayan. Sir Rods, thank you po. Thank you. Thank you po sa pabati. Thank you. Dan sa nakapin wapa host. Ayan, Ned's Life. Ned's Life, pabalikan na lang si Sing Travel dan na po sa'yo. Salamat Matbet, pakibababahay. +3 from Yorme. Ayan. Salamat po Sir Rog. Si QPH, happy birthday host and tamsak na rin ako. Salamat po si QPH, may love shout out. Ayan, meron ka na pong jacket si QPH. Salamat. Ayan, Matbet. Lablabin natin. Why? Na. Salamat Rog from Jeddah Cute Boy. Ayan. Lablabin mo yan si Sir Rog. Jeddah Cute Boy. Oy, maraming alagad yan. Timagwas Dan from Cecil Ayas. Sir Rog, maraming salamat. Ayan, maraming salamat Sir Rog. Thank you so much. Jeddah Dan sa'yo from Ned's Life. Sir Rog, thank you so much. Ayan. 11 million in daos, may love shout out. Ayan, punta na tayo kay Matbet, baba ka ng bahay.
Bahay mo, Matbet. Matbet, magbaba ka ng bahay mo, lalabs. Ano tayo kay Matbet? Ayan. Ayan, Jeda, wag mo dikitan mga alagad ko. Ano, Jeda, dikitan mo lang yung main niya. Ayan, si Rod CJ. Kalimbangin mo lang yung main niya, lalabs. Yun na lang. Yung main lang ni Sir Rog. Sapat na. Ayan. Sino alagad mo? Ayan yung mga alagad niya. Madam Ara, mega love shout out. Salamat po sa patusok. Ayan. Matbet, nagbaba ng bahay. Ayan. Muna tayo kay Matbet. Patamsak na lang sa LS ko. Ayan. Sige, Sir Rog, ipipin po kita pagkatapos kay Matbet. Ayan. Ayan, Jeda. Ito, Jeda, from your me. Ayan. DTR Orkes. Ayan, ang baba ng bahay. Cecil Dan po from Jeda, cute boy. Ayan. Ayan, 15 million in the house. Mega love shout out. 15 million in the house. Thank you so much. Dan, da, da. Lalab Nilmar. Mega love shout out, lalabs. So right. Be my lady of... Mega love shout out to upcoming LS from Ara. Ayan. Lablabin natin yung upcoming LS ni Madam Ara, mga lalabs. Be my lady of the night. Yormi, salamat po. Salamat. Ayan. Needs Life TV dan from CQPS. Ayos, taas na paa. Nakita mo pala yan, oy. Tinaas ko yung paa ko kasi nangalay na ba. Kita mo talaga yung paa ko, ha. Tamsak Hus, good morning from Chabilita. Mega love shout out, lalab Chabilita, lalabs. How are you? Tambay lang ho, sigirang CJ Panal, submood pang... Si Rog, maraming salamat po. Ayan. Mga lalabs yung nakapin, lablabin natin nakapin. Ayan. Sige, si Rog, pin kita pagkatapos nito kay Matbet. Matbet dan connected. Ano na? Ano yung snake? Arnaldo, may love shout out. Arnold, drop OTW next year from CJ Panal. Ayan. Chabilita dan from Jeddah, Bicolan ng Oragon. Ayan. 12 million in the house. May love shout out. Thank you so much. Sir Rods, thank you. Thank you po, thank you. Ayan yung nakapin po, road to grade 1. Si Matbit po, road to grade 1, mga lalabs. Katakot naman yung snake, syuhada. Aren Elos dan dikit po sa'yo from Matbit. Ay, nakakatakot naman, oh my god. May snake. Matbit, pasokli na lang si Ara and Ilos Vlog, lalabs. On the way daw po sa'yo, Madam Ara. Ayan. Arnaldo Dan, from Jeddah boy. Huwag mo nang pansinin yan, lalabs. Ayan yung nakapin po, road to grade 1, mga lalabs. Yung nakapin po, lablabin natin nakapin. Cecil L3 Dan, from Cecil. Matbit Dan, from Chabilita. Ayan. Mga lalabs yung nakapin po, road to grade 1. Anong pitcha na? Ayan yung nakapin po, 6 na lang, 6. 6 na lang po ang nakapin, 6.
Inanim na lang po sa nakapin. CJ Panal, submood. Salamat po. Sir Rog, salamat. Cecil Dan Pasukli from Arnaldo. Ayan. Mga nalabs, 4 na lang po sa nakapin. Mag-grade 1 na siya, 4 na lang. Ayan, salamat po. Tunog. Chabilita Vlog, nasa bahay mo ako dandikit. Ayan. Ayan mga lalas, para punta tayo kay Sir Rog. Yung nakapin po, 5 na lang. Ayan, 5 na lang po sa nakapin, 5 na lang. 4 na lang po sa nakapin. Sir Rog, maraming salamat. Mga lalabs, yung nakapin po, 4 na lang. Ayan. Ayan, 3 na lang po sa nakapin, 3. Punta na tayo kay Sir Rog, 3 na lang. Ayan, Sir Rog, salamat po. Ayan, 3 na lang sa nakapin, 3 na lang. Ramadan, nagsukli sa akin. 3 Raman, nagsukli sa akin, oy. From Cecil. Isa Arnaldo, TW next year. Pilipinas Love TV, ayan, nagbaba ng bahay, Miguel Love shout out. 14 million and Miguel Love shout out. Cecil, dating dikit from Ara and Elos vlog. Tingnan natin kung gumuhit na yung nakapin. Ayan, 2 na lang po sa nakapin. 2 na lang po sa nakapin mga lalas, 2 na lang. Jidadan, nice view from Chabilita. Ayan, 14 million in downs, Miguel Love shout out, 14 million, thank you so much. Pangalawang tamsak, wapaw support, ayan. Sir Rose, thank you po, thank you, ayan. Ayan, 2 na lang po sa nakapin mga lalab, 2 na lang. 2 na lang po sa nakapin. Jeda Cute Dan from Arnaldo, ayan, ayan yun na si Arnaldo mga lalabs. 5 pin, salamat po Sir Rod, salamat. Dan po sa nakapin from Filipina Love TV, ayan Matbet. Dan na sayo si Filipina lalabs, si Sir Rod nag-ayuda sayo lalabs. Kalimbangin mo yan si Sir Rod. Tingnan natin ilan na ba yung nakapin. Yan si Rog, baba mo po yung bahay mo para mapin natin yung main. Hello host, ayan Coras Garden, Miguel Love shoutout po Coras. Miguel Love shoutout po Coras, hello, ayan. Ayan, gumuhit na po ang nakapin. Salamat. Sir Rod, yung bahay mo po. Ayan, pang-anim ho. Salamat. Oh my God, ang daming ayuda. Sana all. Tulog na ako. Edi wow. Sir Rod, oy, baba mo na yung ano mo. Brief. Miran mga hook. Susunod. Happy birthday ulit. Sir Rod, ayaw magbaba ng bahay. Uy, marutulog ka na. Pilipinas Love, ayan. Si QPH Dan, ayan, from Ned's Life. Si Rojoy, marutulog ka na, alis ka na ba? Ako na nga lang.
Good morning, Cherry B1. Mega love shout out. Cherry B1 Lala, mega love shout out sa'yo. Si Rog, maraming salamat po. Upcoming ilis patamsak. Si Rog, lumayas na to si Sir Rog. Sige madam, tamsakan natin yan. Ayan, meron kang ano eh. Ayan oh. Meron kang papatamsakan. Sige madam, Mara, maya po madam. Ayaw talagang tigilan ni Arnaldo. Ayambot oy. Ayan. Na. Ayan, lablabin po natin yung tamsakan po natin yung ano ni Sir Rog. Kaming LS. Ayan mga lala, tamsakan po natin. Host payoda naman ako from CQPH. Sige lang lalabs. Ano na ba yung ano ni Madam Love Channel, oy? Baka lang ng bahay mo dyan. Yan, kalimbangin mo yung nakapin lalabs. Maraming ayuda dyan kay Sir Rog. Hindi ko makikita yung bahay Madam Love Channel, oy. Ayan, Dan Pilipinas Love TV from Corazon Garden. Ayan, Pilipinas Love nagbaba ng bahay. Namlabin natin mga lalabs. Hindi ko masearch yung pangalan ni Madam Love Channel. Chabilita Vlog Dan, sukli sa'yo, salamat. Ayan. Ayan, Kasaranay Al. Ano yun? Nako, inano ni Nightbot. Kasaranay ay, ayan. Ayan, hi lalabs, ayan, tamsak, ayan. Kasing magganyan, nagagalit si Nightbot. Naging kita ng moderator, pumasok ka na lang uli, ayan. 5 second lang naman, pero may jacket ka na. Huwag mo nang pansinin si Nightbot, may tupak yan. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs, ayan, si Rog. Si Sir Rog po, upcoming LS niya. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. So, TWCQ from Rod CJ. Ayan, salamat. Mirandan Sukli from Rod CJ. Ayan, Rod CJ dan pasukli from Ned's Life. Dan Pulpak from Pilipina Love, Chabilita nagbaba ng bahay. Nakailang dikit ako sa'yo. Ned's Life. And kalimbangin nyo yung nakapin mga lalabs. Mikir ng ayuda sa nakapin. Diyan kayo humingi ng ayuda. Sa nakapin. Ayan, Jada Cute Boy, nagbaba ng bahay. Salamat host from Ned's Life. Ayan. Nalab, salamat din. Meron mga pasukli please from Coras Garden. RN Elos Vlog. Ayan. And, mga nalab yung nakapin. Dikitan nyo yung nakapin sa kahingi kayo ng ayuda dyan. Kayo humingi ng ayuda. Huwag ka bumaba, Sir Rojoy. Diyan ka lang.
yung nakapin mga lalas, labing nakapin. Ayan si Sir Rog. Kalimbangin nyo yan mga lalang, si Sir Rog. Chorus Garden ang gawa ng bahay. Chorus Garden, nandito ako sa bahay mo. Ayan, waiting daw. Ang dami nang nagtamsak sa'yo, Sir Rog. This is the mix of Carles and Mix Club DJ. RNA Los Vlog, ayan, natawa tuloy si Madam. Ayan, Rog, +1 daw, Madam Ara. Kalimbangin yung nakapin mga lalas, kalimbangin. Ayan. Rod, salamat sa ilang beses mong dikit. Huwa mo bawiin na. Thanks ng maraming, God bless from Ned's Life. Si Rog, wag mo daw bawiin. Tabang mga langit. Dan dikit Rog, 22 from Matbet. Ayan. This is Team Destruction, powered by Carles. Ayan, lalas Matbet yung ano ni Sir Rog nakapin. Yung link niya nakapin lalabs. Ayan, Koras, +1 from Rod CJ. Sing and Travel, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin Sing and Travel. Brochito Miguelab, shout out. Brochito Ned's Life, ay nagbaba ng bahay. Rod CJ +1 OTW. Tamsak host, Sir. Ayo, Brochito Channel, Miguelab, shout out. Brochito, ayan. Tamsak pala from Brochito, ayan. Sukli dan Toyo Chorus Garden from Merian mga hook. Ayan, Chari B nagbaba ng bahay. Chari B, Miguelab, shout out. Ned's Life TV, pasukli please from Chorus Garden, ayan. Mirian mga hook, ayan, nagbaba po ng bahay. Si Madam Mirian mga hook po, lablabin natin. Sing and Travel +1 from Rod CJ. Ayan. Ayan, salamat po Sir Rog. Napakabait mo talaga. Rod's Dan +1. Ayan, DTS Orkes Lalab. Miguelab, shout out. Ayan. Nagbaba ng bahay si DTS Orkes. Chorus Garden pasukli from Jeda Cute Boy. Ayan, maraming salamat Sir Rog. Yung sunod natin ipipin. Wala. Si Q +2 from Rog CJ. Ayan. Si Q may dalawang ayuda from Sir Rog. Ayan. Ayan, Madam Mary Rose. Miguelab, shout out po Madam Mary Rose. 10 million in the house. Miguelab, shout out. Ayan. Brochito Channel OTW. Napagod na si Arnaldo kakatawag. Umalis. Hindi naman siya nagdidikit, panay ano lang siya mention. Ayan, Ara +2 from Rod CJ. Ayan. Salamat po Sir Rog, thank you. CQPH Dan. Ayan. From Cecil CQ. Mary Rose. Ayan. Dan sa nakapin, wapa. Ayan, inayudahan ka na ni Sir Rog. Walang nabudol. Dan Jeda Cute Boy, thank you from Chorus. DTS Orkes, ayan, nagbaba ng bahay. Chorus Garden Dan from Ned's Life TV. Yan, 15 million in the house. Miguelab, shout out. 15 million, thank you so much. Bitaw host, nakadikit pag yud ko niya ato. Jeda +1. Ayan. Ayan, Jeda +1 daw from Rog. Si Sir Rog ay nag-aayuda. Si Arnaldo Dap nasa ibang naka-live. Ayan. Lumipat, hayaan mo siya, babalik yun mamaya. Dan sukli si QPH. Ayan. Napagod ka katawag, walang nabudol si Arnaldo. Lumipat sa ibang LS, Madam Ara. DTS Orkes pasukli. Ayan, ha ha ha.
Napagod si Arnaldo lumipat sa ibang LS. Mamaya babalik yun after 20 minutes. Ayan. Ayan, 19 million in daos. Mga love shout out. Sir Robs, please ayuda ako. Balikan kita 10 lang, please. Ayan, magbakas ka dyan, lalas. 20 million in daos. Mga love shout out. Ayan, umalis si ano. Pasukli naman sandikitan ko 3 pa agyod. Nagsukli ay from Cecil. Ayan. Mga lalab, suklian nyo yung si Madam Cecil. O, yung nadikitan niya. RN Elos Vlog dan dikit sa'yo. Ayan. Mababahay Sing and Travel. Sing and Travel, baba ka daw po ng bahay mo, lalabs. Ayan, bibigyan ka ng 10 ni Sir Rog. Ayan, Ned's Live TV, nagbaba ng bahay. Mga lalabs, yung nakapin, lablabin natin. Ayan. Yung nakapin, maraming ayuda dyan, mga lalabs. Ay, ayan. Ayan, Rod CJ 10 Panal. Ayan, salamat po, Sir Rod. Ay. Ayan, Sing and Travel, nagbaba na po si Sing and Travel. Sir Rog, nagbaba na po. Ayan, Cecil Dan, dikit sa'yo from Matbet. Ayan, Ned's Life TV, nagbaba ng bahay. Ayan, salamat RN Elos Vlog from Matbet. 776 Sing and Travel from Rod CJ. Ayan, salamat Matbet from Cecil. Ayan. Ayan, 19 million in daos. Mga love shout out. Thank you so much everyone. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Brochito channel dan from CQPH. Ayan, Brochito lalabs. Pasuklian na lang po. Si CQPH dan na po sa'yo. Salamat. Please comment sa link ko, idol, para bilis ng sukli sa'yo. Thank you. Ayan, si QPH, pasukli na lang po si Cecil Lalabs. Ang ganda mo, si. Salamat po, Madam Oy. Ayan, Jam CJ Official. Oh yeah, hangharang. Salamat po. Ayan. Maraming salamat. May jacket na po yan. Jam CJ. Salamat po. Salamat. Salamat. Ayan. Chorus plus 2. Ayan. Salamat. Salamat. Ayan, Chorus plus 2 ka daw from Sir Rog. Ayan, lablabin nyo yung nakapin, mga lalabs. Maraming ayuda. Oh, wow, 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 wow. Ayan yung nakapin po, mga lalabs. Lablabin natin yung nakapin. Ayan, Ned's Life TV dan tuyo. Pasukli na lang from Mary Ann mga Hawk. Ayan. Ayan, 18 million in daos. Miguel love shout out everyone. Ba't di ko siya mas shirts? Salamat Sir Rog from Jeddah Cute Boy. Ayan. Salamat po. Ayan, na-search ko na rin si Madam Love Channel. Ang hirap. Ayan, Filipinas Love TV po. Lablabin natin, mga lalabs. Nawala tuloy yung music ko. Ayan, Miriam, mga ako nagbaba ng bahay. Mary Rose Strawberry po. Ayan, lablabin po natin si Madam Mary Rose. Thanks for watching. A like would be appreciated.
Ang palatandaan ng sige lalab, salamat sa pagdikit mo lalab si Kyo. Sige lang lalab, spin kita mamaya ha. Ayan. Paturjak post from Jam CJ Official. Sige lalab, balikan kita ha. Tamsak. Ayan, sige tamsakan natin yan. Ayan, ninja man yung dinikit mo sa akin. Haha, from Mereros, ayan, dating dikit sa nakapin. From Jam CJ Official. Ayan. Sana ba yun? Mereros Strawberry Dan from Cecil. Ayan, lablabin natin si Madam Mereros mga lalabs. Si QPH Dan from Bruchito Channel. Ayan, si Q Dan na sa'yo si Bruchito Channel lalabs. Pasuklian na lang lalabs. Salamat. Marcos Lalab Migalab shout out. Marcos Car NG Kao Electronica lalabs. How are you? Inablabin natin si Marcos mga lalabs. Si Marcos. Tambay lang host, may gagawin ako. Ayan, lalab Marcos Migalab shout out sa'yo lalabs. Chorus Garden Dan from Bruchito Channel. Dan dikit Cecil, thank you. Ayan. Balikan ko kayo from Matbet. Salamat Matbet lalabs. Ayan, Jeda cute boy Dan from Mereros Strawberry. Ayan, Bruchito po nagbaba ng bahay. Jam CJ Tamsak dikit from Rod CJ. Ayan, salamat po Sir Rojoy. Ayan. Thank you from Jeda cute boy. Chorus Garden, ayan nagbaba ng bahay. Chorus Garden. Jida cute boy, ayan nagbaba po ng bahay. Lamlabin natin. Arnaldo, bumalik si Arnaldo. Sing and Travel 776 to 786. Ayan. Ayan, salamat po. Ayan sa Charlie Chub lalab migalab shout out si QPH Dan. From Charlie Chub, ayan lablabin natin yan si Charlie Chub. Marcos Car, ayan nagbaba ng bahay si Sir Marcos. Lablabin natin si Marcos mga lalabs. Nagbalik na naman si Arnaldo. Ibaba mo na yan, host. Nandito pa ba si Madam Ara? Ara, nandito ka pa Madam Oy? Kung wala, Madam Ara, nandito ka pa ba Madam Ara? Marcos NG ka, Miguel shout out. Madam Ara, nandito ka pa ba? Karapatan, Miguel shout out. Kung wala si Madam Ara. Madam Ara, nandito ka pa ba? Wala na? Umalis na o bumalik pa o? Salamat sa mga dumikit needs live TV. Ayan ang baba ng bahay. 14 million daw Miguel shout out. Ang susunod natin si Mary Ann Lalabs, nandito ka pa? Madam Ara, wala na rin. Meran mga hook lalabs, nandito ka pa ba? Mary Ann? Arnaldo Rap, ayan. Arnaldo Rap, nadikit kita kanina pa. Ayan. Marcos Car NG Kaudan from Arnaldo, ayan. Payo Dahos. Ayan, sige lang Jeda. Halit Mosa Miguel shout out Halit. Hi, ayan. Jeda cute boy, nandyan ka Mary Ann mga hook. Wala na. Ito tayo kay sana ba yun? Ba mo yung bahay mo, ayan. Halit mo sa Miguel Love shoutout. Biotech, Miguel Love shoutout. Give to me likes, Biotech, thank you. Give my likes.
likes, thank you. Biotech Lalab, Migalab, shout out. Idol Rods, okay na ba kay magsimula din ako magbalik sa'yo? Ayan. Thanks host and happy birthday ulit. Pahinga na ako. Sige po Sir Rods, maraming salamat po. God bless po sa'yo Sir Rods. Maraming salamat ulit. Good night. Bibi Bob, Migalab, shout out. Tamsak host. Bibi Bob, ayan. Meron mga hook na kapinlablabin po natin. Ayan. Jada Cute Boy nagbaba ng bahay. Jada Cute Boy Dan. OTW from Charlie Tube. Ayan, nablabin natin si Charlie Tube mga lalabs. Happy birthday post from Bibi Fab. Bob. Ayan. Lalabs, maraming salamat. Happy birthday. Andito ako host. Hindi pa ako nagpaalam. Ayun, nakapin ka lalabs, oy. Singin Travel, nagbaba ng bahay. I came back. Wallrads, lalab, Migalab, shout out, Wallrads. Mirian, mga hukdan pasisid. Ayan, lalabs, Mirian, dan na po si Sir Charlie Tube, pasuklian. Singin Travel, okay na po yun, ayuda lang. Ayan, from Rod CG and Sir Rods, maraming salamat po sa pag-ayuda mo sa aming lahat. Islandski Vlog dan from CQPH. Sige, puntan ko yung bahay mo sa QPH. Main mo ba to? Ayan, Ned's Life. Nagbaba ng bahay. Ned's Life. Meron mga hukdan. Pulpak kapatid from Jam CJ Official. Ayan, si Arnaldo mention pa from Cecil. Ayan na siya mga lalab, si Arnaldo. Diyan si Arnaldo masaya. Cecil dan pasukli. Arnaldo, you are not connecting with them. You only mentioning lalabs. How come they will return it to you? OTW Cecil from Mary Ann. Ayan. Ang palatandaan nagbaba ng bahay. Chorus Garden nagbaba din po ng bahay. Meron mga lablabin natin. Meron mga hook. Charlie Bidan from Arnaldo, ayan. Dan sa sayo Cecil from BV. Wow, ayan, salamat Mamiran from Cecil. And Arnaldo, lahat ng minensyon ni Arnaldo, pasuklian na lang si Arnaldo mga lalabs. Mera Rose Strawberry, ayan, lablabin natin po si Madam Mera Rose mga lalabs. Nageles po yan si Madam. B7, ayan, Miss B749 tayo kapatid. Jeda Return, ayan Jeda, lalabs. Pasuklan si Wallrads, ayan. Dan na si Wallrads sa'yo lalabs. Ayan si QPH lalabs, 22 ka pa lang pala. Sige, nandito ko sa bahay mo si Q. Ayan, dikit ko na yung main ko sa'yo ha. Naka-main ka pala lalabs. And mga lalab si Q. Ayan, 22 pa lang si Q. Anong company ka si Q? Wallraj, ayan Jeda. Pasuklan na lang si Wallraj. Ayan, Mary Rose Strawberry dan si Arnaldo. Dan na kayo sa nakapin mga lalas, punta tayo kay si Q. Si Q, magbaba ka ng bahay mo si Q. Chari Bidan, Pulpak kapatid from Jam CJ Official. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Merian mga hook dan pasisid from Charlie Tube. Lalabs Merian, pasuklan na lang po si Charlie Tube. Dan na po sa'yo. Ayan, nag-helis yan si Charlie Tube. Lablabin natin mga lalabs. Si Q, magbaba ka ng bahay mo. Si Q. Papinhos. Para masuklian ako sa iba. Nadikitan ko. Sige, baba mo yung bahay mo.
Baba mo na yung bahay mo, Cecil. Ayan. Road to 100 po pa, Cecil. Pa, 20 na lang. Ayan. Road to 100 ba? Ayan, Kim Song-han lalabs ng baba ng bahay. Korean, my friend. Yan, suklaan nyo yung nakapin. Cheat, tamsak. Arnaldo, magbakas ka para masuklian ka from CJ. Ayan. CQPH. Ayan, CQ, nandito ko sa bahay mo, lalabs. Mamaya na kita ipina. Salamat to silang anuman. Ayan, suklan nyo po yung nakapin mga lalabs, yung kanyang mga nadikitan. Cecil, hello, nice to meet you. Ay. Nasa bahay mo ako, si Q, lalabs. Si Q, nasa bahay mo ako. Ayan, Vivi, Vav, Dan, ayan, from Jeda Cute Boy. Ayan, Vivi, Vav, Dan, si Korean Lalab, si Kim Song-han Broadcast, ayan. Charlie Chub, old friend po from Vivi, Vav. Cheats TV, Migalab, shout out. Charlie Chub TV, dating dikit na tayo, from Meran Mga Hook. Ayan, nasa bahay mo ako, si Q Lalabs. Mera Rosa Strawberry, nagbaba ng bahay. Si Q Lalabs, nasa bahay mo ako. Pasukli po sa nadikitan ko kanina, nagbakas ako. Ayan, suklan nyo yung nakapin mga lalabs. Okay guys, basta may bakas para mabalikan ko. Okay lang yan, Cecil, huwag kang magmadali lalabs kasi yung iba, nagdidikit naman yan, tinitingnan yung bakas. Ikitugidan from CQ page. Ayan, suklian mo si CQ. Ano, Cecil? Chari B1 dan po pasukli from Jeddah. Ayan, Cheats TV. Nagbaba ng bahay. Cheats. Ayan, lablabin natin si Cheats mga lalam. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. 8 million. Thank you so much. Si QPH. Ayan, sabay mo ako ulit si Q Lalabs. Cheats TV dan from Jeddah Boy. Ayan. Cheats TV Lalabs. Pasuklan na lang po si Jeddah Boy dan po sa'yo. Yan mga lalabs, 10 million in the house. Mga lalabs shout out. Jeddah Boy nagbaba ng bahay. Pasukli po yung nakapin mga lalabs, yung kanyang mga nasuklian. Madikitan. Ayan. Jan Chrysler Vlog. Palista po. Ayan, Jan Chrysler. And may jacket ka na dyan, Chrysler lalabs. Jan Chrysler. Pahingi ng jacket. May jacket ka na po dyan, Chrysler lalabs. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Jan Chrysler, main mo to lalabs. 127 ka pa lang. Sige, suklaan kita ng main ko ha. Main channel mo pala to. Boss, good night na ako. Magpapaalam lang. Sige, Madam Mary Ann Lalas. Salamat. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Sige na, Lalas. Matulog ka na. Si Q dan po from Cheats TV. Si Q, baba mo yung bahay mo, si Q. Dan na kayo sa nakapin. Doon tayo sa na, mga Lalas. Baby pa yung bahay nito. 22 pa lang. Ayan yung nakapin po, baby pa yung bahay mga lalabs. Lablabin po natin ang nakapin, baby pa ang bahay niyan mga lalabs. Ayan, Jan Chrysler, suklian na kita lalabs. Salamat host sa ulitin. Sige lalabs, mag-ingat ka palagi dyan. God bless.
Ayan, Jan Chrysler, nasuklian na kita lalabs ha. Nasuklian na kita ng aking main. Ayan, salamat po Jan Chrysler, nagbaba ng bahay. Jada Cute Boy, salamat. Ayan, lablabin natin si Madam Mary Rose mga lalabs. Nag-ELS din po yan. Maraming tao dyan, maraming isda. Ayan, salamat po sa papinulang ano man po si lalabs. Cheat Tamsakdan from Jan Chrysler. Ayan. Ayan yung nakapin po mga lalabs. Lablabin po natin si QPH. Baby pa yung bahay niya, baby. Yan, 25 pa lang siya mga lalabs yung nakapin po. Dan po sa'yo, Jam CJ Official from BB Val. Ayan, Jan Chrysler, nag-vlog, nagbaba ng bahay. Bantay sa lakay, ayan. Sabay mo ako si Q. Na ako magbakas, ayan. Hakob, lalab, migalab, shout out. Hakob, One Piece Racing, migalab, shout out. Tamsak, ayan. Salamat sa iyong patamsak, lalabs dyan, oy. Salamat. Jada Cute Boy, ayan, nagbaba ng bahay. Jada Cute Boy. Salamat to sa papin, walang ano man lalabs. Salamat din sa'yo, lalabs. Ayan, papin po, hihi. Sige lalabs, dyan ka lang muna mamaya-maya. Dikitan mo muna yung nakapin. Ayan. Bibi pa yung bahay niya. Liberty, migalab shoutout harang. Ayan. Salamat sa paharang lalabs. Bloody Dan. Ayan, salamat lalabs sa pagdikit kay Bloody Coder. Thank you, thank you. Si Q, ayan, nagbaba ng bahay si Q mga lalabs. Liberty, nagbaba po ng bahay, Liberty. Ayun mga lalabs, yung aking mga ano dyan, night boot. Yung aking mga member, lablabin nyo rin mga lalab, salamat. Magbakas lang kayo ng aking pangalan dyan, nagsusukli po yan sila. Jida, nagsukli na po ako, salamat from Baby Val. Jida na ano, nagsukli na po, ala, salamat. Salamat Vivi from Jida Cute Boy, ayan. Hakob, ayan, Hakob, nagbaba ng bahay si Hakob mga lalabs. Ano ba itong si QPH? Di ma-search. Yan sa bahay makul si Q. Jan Chrysler Vlog, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Hakob Tamsakdan from Jan Chrysler Vlog, ayan, nakamin siya mga lalabs. Liberty Dan from Cheats TV, ayan. Lablabin natin si Cheats TV mga lalabs. Cheats TV, ayan, nagbaba po ng bahay, Cheats TV. Si Q Pitch Dan Pulpak from Hakob. Ayan. Si Q, pasuklian na lang po si Hakob One Piece. Ayan, racing. Dan na sa'yo lalabs. Dan po sa'yo si Q from BB Valve. Ayan, si Q, pasuklian si BB Valve lalabs. Dan na sa'yo si BB Valve, pasuklian. Salamat. Alisada, migalab shoutout lalab. Alisada, migalab shoutout. Please support, ayan. Charis Journey, 4 na tamsak na host, dating dikit, ayan. Ayan ha, 4 pala, mali yung basa ko. Charis Journey, 4 tamsak na host, dating dikit, ayan. Charis, migalab shoutout lalab. Charis, may jacket ka na, Charis lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Mary Rose Nation Dan from CQ Page. Ay, Madam Mary Rose.
Dan na po sa'yo si CQ po. Ayan. 10 million in daws, Miguel Love, shout out. Ayan, kalimbangin mo yan CQ, si Madam Mary Rose. Ayan, bye. Hello, Miguel Love, shout out, bye. Miguel Love, shout out. Hello. Ayan, may jacket ka na, bye. Bye-bye. Ano bang basa nito? Hakob One Piece Racing. Ayan. Dan Celebrity. Pasuklian. Jida Cute Boy. May nagbaba ng bahay. Wapaus tapos na ako magsuklis ng 10 to Idol Rouge. Ang sabi niya po din travel okay lang daw kahit di mo sasuklian kasi ayuda niya yun sa'yo. Pero thank you na rin. Nasuklian mo siya. Ayan. CQPH Dan Pulpak from Hakob One Piece. Ayan. Hakob One Piece Racing, ayan, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Ayan, Mama G, binababa po ni Nightboot, mga lalabs, Mama G. Jeda Cute Boy po din travel, pasukling na lang si Jeda, lalabs. Ayan yung nakapin po, 4 na lang po sa nakapin para mag, ano na tayo ng sunod. Punta tayo kay ano, sino ba yung may malit na bahay dyan? Nandito ka pa ba ano? Jan Chrysler, wag kang umalis. Madam Love Channel, ayan, lablabin po natin si Madam Love Channel po. Yan, lamlabin natin nakapin mga lalabs. Ayan, bay, nagbaba ng bahay. Nakapin po, lablabin natin mga lalabs. Meron po siyang bagong uploads. Croissant with ham and cheese. Wow, sarap. Ayan, sure na tube, nang baba ng bahay, lalab Nilmar. Ayan. Lalabs, nandyan para si Nilmar. Oy, ayan. 313 RB Dan from Brother Cheat. Bye, ayan, nagbaba ng bahay si Bye. Saan ba ako napunta? Bakit wala na to dito? Alisada Channel Dan from CQPH. Nablabin natin si Nilmar mga lalabs, Nilmar Channel, ayan. Nilmar Zero to Nageles din yan mga lalabs. Nablabin natin. Ayan, si Bay nagbaba ng bahay. Gina Cute Boy nagbaba din ng bahay. Yan mga lalabs, magbakas lang kayo sa nakapin. Ayan si Madam Love Channel. Nakatambay lang ako host ng isda ako kahapon lahat lagas. Alam mo kasi Nilmar lalabs, anong petsa ba ngayon? Pag ano kasi pag oras ng sahod, marami talagang lagas. Pag oras ng ano salary ng YT, malakas ang kain ni Lolo. Bumabawi siya sa kain kasi nagpapasweldo siya. Ako nga napangisda ako nun ano eh, naka 50 na ako. Alam ba, kinain niya yung 40, tinira niya lang ako ng 10. Hindi wow. Ayan. Baydan Pulpak from Hakob. Si Q nagbaba ng bahay. Ayan. Jida Cute Boy nagbaba ng bahay. Naka 50 na ako. Nag 2.550 na ako. Naging nag 2.10 na lang. Tapos buti na lang kanina ng isda ko saglit. Kinain din yung 20. Ngayon, inayudahan ako ni Sir Rog. Binigyan niya ako ng 10. Ayan. Brother Cheat, ayan, nagbaba ng bahay. CQPH Dan Pulpak, ayan. Charis Journey, ayan, nagbaba po ng bahay si Charis. CQPH Dan Pulpak. Ayan si Q lalabs, pasuklian si Hakob. Ayan si Charis Nagiles din yan mga lalabs, si Nilmar Channel. Ayan si Madam Mary Rose Nation and Love Channel. Ayan. Mga lalabs.
Charis Journey Vlog dan from Brother Cheat. Ayan, Madam Charis, dan na si Brother Cheat po, pasuklian na lang. Nakataas na naman yung paa ko. Brother Cheat Bro Chito Channel dan from Liberty. Ayan. Vivi Vab, dating dikit na ako sa main mo. Thank you from Chorus Garden. Charis Journey dan Pulpak from Hakub. Ayan. Ayan si Jacob nagbaba ng bahay. Lablabin natin. Ayan, lablabin natin yan. Si Madam Mera Rosa Strawberry. Ayan. Nag-elis yan mga lalabs. Ayan si Brother Cheat. Nag-elis din yan mga lalabs. Yung mga baby pa dyan, ayan, lablabin nyo yan. Kalimbangin nyo yung kanilang mga bell-bell. Yung mga bell nila, ayan. Ano ba tong harang na to ni Madam Love Channel din na natapos? Happy birthday, oy, Brother Chi. Thank you so much po. Oy. Salamat. Ayan. 17 na ayuda, wala din, haha. Tinusok lang siguro ng tinusok, hindi nagpanood ng video. Ayun, baklas ni Lolo. Kasi Nilmar, siguro pumunta ka sa bartiran. Lalabs. Pag sa bartir, wala yan, kinakain din naman, oy. Yung nabartir ko, wala, kinain din. Nakatrenta ako ng bartir. Kanina, pagsapit ng kainan, kinain lahat, laglag. Ngayon ko lang napansin po. Ayan. Salamat Brother Chit po sa pagbati mo sa akin. Thank you so much. 18 years old na ako, lalabs. Nagsakit ako, lubot wapahus. Sige lingkod, pangis na. Di bonehos ngayon mga lalabs, oy. 18 na ako. 18. Hako One Piece Racing dan from Brother Cheat. Ayan. Ayan yung aking member na si ano po, Jonas Liberty, nagbaba ng bahay. Jida Cute Boy, nagbaba ng bahay. Usang Raketera, mega love shoutout. Good morning Tamsak House Dan. Ayan. Bye. Ayan si Bay po, nagbaba ng bahay. Si Bay. Namlabin natin Usang Raketera. Ayan. Jida Cute Boy Dan sa iyo. Salamat from Charis Journey. Ayan. Happy 18 years old host. Salamat lalabsoy. 18 years old na ako. Ay, ambot oy. Bye. Ayan, nagbaba ng bye si QPH. Nagbaba ng bye si ano po, si QPH. Nagbaba ng bye si Q. Ayan, lablabin natin. Sana all 18 years old. Paurong lalabs, paurong. Ayan. Ayan, sino pwede dyan? 10. Ayan, ano? Food and Travel lalab, di ba may 10 ka? Ayan, si Charis Journey. Merong 10. Si Brother Chit nandyan. Singin Travel lalabs, may 10 ka. Ayan, kay Charis Journey. Ayan, Bay, may 20. Pwede kayo magbarter dyan mga lalabs. Ayan, may 20 si Bay. Sino may 20 dyan? Ayun, Madam Charis, si Bay. Hakub One Piece Racing, Brother Chit dan Pulpak from Hakub. Sure na Tube, ayan, nagbaba ng bahay. Sige, okay. Ayan si Madam Charis. Meron siyang 10. Ayan si Bay, may 20. Jada Cute Boy, ayan, nagbaba ng bahay. Durot, Miguel Love shout out. Boss, yes po lalabs. Kikis ka ba? Charis Journey dan from Hakob. Ayan si Bay, may 20 mga lalabs. Hakob One Piece Racing, nagbaba ng bahay. Sure nas, ayan. Dan sa'yo si Durot. Bye tayo from Charis. Bye kayo raw ni Charis. Bye, nandyan ka pa. Bye. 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 Ayan. Bye ba o bye? Ayan. Durot nagbaba ng bahay. Ayan. Bay dan Pulpak from Hakob. Ayan, Hakob nagbaba ng Charis. 20 daw po. Madam Charis. Ayan, 20 daw. Pasali po from Jeda Cute Boy. Ayan, sumali ka na, Jeda. Meron ka bang 10? 313 RV Dan from CQ. Ayan. Mary Rose, Madam Mary Rose, ayan. Meron siyang, si Madam Mary Rose meron din yan. CQ, ayan, nagbaba ng bahay. Bahay mo, Charis. Ayan, Madam Charis, bahay mo daw po. Magbaka po ng bahay. Ayan, CQ. Dan si Dorot TV, pasoklan lalabs. Hakob One Racing, nagbaba ng bahay. Ayan.
Ayan, 15 million din daw si Miguel Love, shout out. Madam Charis, baba ka daw ng bahay mo. Ayan, nagbaba na 10 lang ako, bye. Ayan, si Sing in Travel, meron din yan 10. Arnaldo, you have 10? Mga lalas, huwag natin kalimutan yung nakapin, hindi sis, makipagpalitan saging lagas mga saging ko. Lagas ba, madam? Lagas. Yung ano, yung binabarter nyo para lang may pampakain kay Lolo. Ay, ambot oy. Arnaldo, 4.21 ka Charis from Bay. And Madam Charis, 4.21 ka daw. Rosario Rebano, Tamsak Host, good morning. Rosario Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, meron ka ng jacket Lalab si Rosario. Salamat. Sino ba to? And mga lalabs, yung aking member na si Ping Vlog, lablabin po ninyo mga lalabs. Yan, binababa ni Ailenski. Sis, nakapagod switch account para makadikit lagas rin. Lagas din madam, oy, kasi walang views. Rosario Rabano, ayan, nagbaba ng bahay. Rosario, lablabin natin si Jacob, nagbaba rin ng bahay. Ayan. Arnaldo Lalabs, huwag kang panay mention dyan, magdikit ka. Ayan mga lalabs, yung aking mga member po, binababa ni Ailenski Vlog. Ayan sila Neski. Bukas na lang ako makipagsampuan kasi tapos pa lang kay Rog. Makakainin ni Lolo. Tama. Mapansin niya ni Lolo, sabi niya, ay, parang maninibago yan kasi bakit biglang dumami. Jada Cute Boy, ayan, nagbaba ng bahay. Arnaldo noted. Mga lalabs, yung nakapin po, dikitan po natin ang nakapin, mga lalabs. Dan Arnaldo from Jada Cute Boy, ayan. Sige lalab, salamat sa padikit-dikit. Arnaldo, Jada Cute Dan. Walang katapusang Dan, oy. Me. Wapausdan na sa nakapin. Ayan, salamat na labs. Magbakas ka lang dyan, nakikinig lang yan lalabs. Si Madam Love Channel nandyan lang yan. Nasa work kasi yan. Nasa work siya habang nagwa-YT. Sana all. Naka-YT habang nasa work. Ayan. Benji Flores
Sino pa dumikit sa akin? From Liberty. Ayan, labi nyo si Liberty mga lalas. Laki ng bahay sa Nakapinoy. Ayan. Happy birthday host. Lalab, salamat. Bangon Pilipinas, salamat sa pagbati. Thank you. Salamat Lalab, salamat. Ayan. Yan si Liberty nagbaba ng bahay. Of the night. Mga nalabs, yung nakapin po, lablabin po natin nakapin. Ayan, Laniski Vlog. Magbakas lang kayo dyan mga lalabs. Yung didikit sa nakapin, bigyan ko muna ng 2 at magbakas kayo dyan at magsupliman yan lalabs. Nasa work pa yan. Paut pa lang daw siya. Ayan. Bay Kabuyaw Warrior 7 point. Si Sir Kabuyaw pala to ay. Tingnan natin yung bahay niya. Hindi pa kasi binuksan eh. Ano ba yun? Wala, hindi ko makita. Ayan, Hakob nagbaba ng bahay. Durot Pulpak. From Hakob. Ayan, Liberty Dan from Durot TV. Charis Dan 10 from Bay. Ayan, Bay. Ayan, Madam Charis Dan, nasayo si Bay ng 10. Ayan, si Q nagbaba ng bahay. Si Q 4.21 to 4.22. Ayan. Liberty Dan sa'yo from Sing and Travel. Ayan. Dan po sa'yo Durot TV from Liberty. Durot, pasuklian po si Liberty Dan na po sa'yo. Mga lalabs yung nakapin po, lablabin po natin. Ayan. Ayan, Laniski Vlog mga lalabs. Bibi pa yung bahay niyan. Hakob, ayan. Hakob dyan sa'yo si Durot, pasuklian na lang. Ayan, Bay. Di kita naman ng 10 yung nakapin, Bay. Sino ba to si Bay? Ikabuyaw pala to, ambot. Wala na, ex na pala tayo. Si Kabuyaw. Ayan, next na tayo. Kasi nagpunta pala ako sa LS mo dati, nagbartir ako. Durot TV Dan Pulpak. Ayan. Aliw, Miguelag shout out. Tamsak Dan. Ayan, Aliw, meron ka na pong jacket, Aliw. Hakob Dan All na from Durot TV. Hakob nagbaba ng bahay. Alisada Channel, ayan, nagbaba ng bahay, Alisada. By Dan Pulpak from Hakob One Piece. Ayan. Dikit Dan ako sa'yo, idol, from Aliw. Ayan. Min channel mo ba ito, lalas? Ito pa lang. Hakob One Piece Racing. Ayan, nagbaba ng bahay si Hakob. Bangon Pilipinas. Lablabin natin si Bangon Pilipinas. 222. Ayan, Paris Insiders, good morning host, tamsak po sa'yo. Ayan. Paris Insiders, maraming salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, mega love shout out. Salamat sa patamsak. Ba't ganun host? Kailangan dikitan muna kita bago makasuot sa live mo. Teresa Francisco, mega love shout out. Nakasub mood ako, lalabs. Teresa Francisco Vlog, tamsak Dan. Ayan. Salamat sa pagtamsak, lalabs. Bismillah. Mega love shout po sa lahat. May dumating. Ha? Ayan, paano mo ginawa, host?
Sige lalabs, mama. Diyan lang yan sa settings lalabs. Tingnan mo sa settings. Paano mo ginawa? Sa settings mo lang lalabs. Ilagay, pipili ka lang doon. Ano ba yung gamit mo? Ano? Streamlab Obs. Doon lalabs, pumili ka lang doon. Makikita mo naman yan doon kung anong gusto mong gawin. Kung gusto mong sub mode, ayan, ganon. Teresa Francisco, madam, mega love shout out. Ayan, salamat po, Madam Teresa. Sino mo? Paris Insider lalab, salamat, salamat. Paris Insider, salamat sa pagdikit kay Laneski. Sige Paris, ako muna magsukli sa'yo lalabs. Magbakas ka dyan lalabs, mamaya pupunta yun dito. Susuklian ka niyan, magbakas ka lang doon sa video niya. Magsukli yan, ayan. Suklian muna kita. Kakain ka na ba? Adobo. Aliw dan pulpa from Hakob. Ayan, bukas na. May ano ka pala. Masarap yung adobo. Ayan, Arcons Lalab, mega love shout out. Patamsak ko sa aking upcoming premiere. Ayan, si Ginesa Mini TV, meron pala tong premiere. Lovers in Paris Part 1. Sana all. Sige, lalabs Arcons, tamsakan natin yan. Gusto mo ng kape? Sarah Sultani Dan from Jack. Jack, mega love shout out. Arcons Vlog Dan from Jida Cute. Happy birthday. Thank you, Jack. Thank you. Thank you sa bumati. Salamat sa inyong lahat sa pagbati sa akin. Ayan. Jack, ayan. Jack, salamat. Salamat, Jack. Salamat. Ayan, Gida Cute Boy. Nagbaba ng bahay. Good morning, host. Tamsak Dan from Simple Art Junyo TV. Ayan. Thank you, lalabs. Simple Art Junyo. Ayan. Bangon Pilipinas. Happy birthday sis, God bless. Ayan, salamat. Lalabs Arcons, may premiere ka, 'di ba? Saan na ba 'yun siya? Arcons Vlog Dan from Jack. Ayan. Patamsak po, salamat. Sige, punta man tayo kay Teresa. May Arcons lalabs. Mamaya pakatapos kay Teresa, ikaw susunod ko ha, kasi nauna sa sayo lalabs. Tamsakan po natin ang nakapin mga lalabs. Arcons lalabs, wait lang lalabs ha. Tamsakan natin ang nakapin mga lalabs. Tamsakan, may premiere. Jack Dan po sa'yo, pasukli from Jeddah. Kuras nagbaba ng bahay. Ayan, Teresa Francisco, dati tayong dikit madam. Ayan, tamsak na lang. Kalimbangin ko to para manotify ako. Ayan. Harang host, lalab, salamat sa iyong paharang. Arcon, sige, tamsakan kita lalabs. Mamaya pin kita, wait lang. Wait. Teresa Francisco Vlog, nakapin, dikit kalimbang sa'yo from Paris Insider. Teresa Lalas, pasuklan na lang si Paris Insider, dan na sa'yo. Siya ba yung may ano? Yan, ikaw rin, meron ka rin Paris, ano, di ba? Meron ka rin, Premier, di ba? Meron ka rin. May premiere ka rin lalabs Paris. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs.
Ayan, Paris, meron ka rin premier, di ba? Tingnan ko nga. Ayan, meron din. Dan na kayo sa nakapin. Ayan, punta tayo sa nasunod. Bangon Pilipinas, diyan ka lang lalas, wag ka umalis. Ay, pipin kita. 222 yung bahay mo. Mga lalabs, wait lang. Magtitimpla lang ako ng kape. Babalik ako after 3 minutes. Ha? Timpla lang siyos ng kape para mabuhay yung aking mga ugat. Sige lalabs, Arcons. Ikaw susunod ko, lalabs. Yan, magtimpla lang tayo ng kape, mga lalabs. Wait lang po. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
This Mix Club DJs. This is Team Destruction. Ayan, salamat sa paghintay mga lalabs. Nagtimpla lang ako ng kape. This is the mix of Tira 13 dikit kalimbang po sa'yo, Paris Insider. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love shoutout. Mira Rose Dan pabalik from Jeddah. Madam Prexy Joy, Miguel Love shoutout. Salamat po sa inyo from Jeddah, cute boy, si Q, ayan. Jack no ng TV channel Dan. Simple Arts, ayan. Nagbaba ng bahay, Simple Arts Dan, dikit po, salamat from Teresa Francisco. Si QPH Dan. Tamsak na madam, oy, madam. Tamsakan natin yung nakapin sa kanyang premiere mga lalab. Nagpakasal siya sa foreigner. Happy birthday po. Ayan, salamat lalab. Salamat. Salamat lalab sa pagbati mo kay host. Maraming salamat. Ayan. Hakob, nagbaba ng bahay si Hakob. Happy birthday, host. Ayan, salamat po, Madam Prexy J.I. Ayan, salamat. Dati tayong dikit, Genesa. Yan, kalimbangin ko to, lalabs. Makita natin yung wedding mo. Sana all magpapakasal. Ayan. Sana ikasal din ako someday. Ayan. Nanay, kasal din ako someday. Oy, happy birthday, lalab. Salamat. Ayan. Prexy Joy, salamat. From Jeddah, cute. Ayan. 313 RB. Dan na kayo sa nakapin, mga lalas. Punta tayo kay Arcons. Sir Arcons. Ayan. Doon muna tayo sa may mga premiere, mga lalas. Ayan, tamsakan po natin ang nakapin, mga lalabs. Nakapin. Tamsakan po yung premiere ng nakapin, mga lalabs. Jeddah cute boy connected to your channel since 30 minutes. Ayan. connected madam ah. Simple Arts TV, pasukli please from Chorus Garden. Salamat Mary Rose from Jeddah cute boy. Prexy Joy, tamsak Dan. May premiere ka, madam. Madam Prexy, may premiere ka ba? Ay, may premiere siya. Sige, Madam Prexy, oy, tamsakan natin yan. Sumayaw ka sa iba, ano to, sa taas. Tamsakan po natin nakapin. Ayan sa kanyang premiere, mga lalabs. Yung may premiere dyan. Natamsakan na kita, lalabs, Arcons. Tamsakan ko si Madam Prexy. Ayan, Jeddah cute boy, magbasa ka, wag puro shout out, ha? Thank you daw, Madam Merero, sabi ni ni Jeddah cute boy, thank you. Nakita niya na yung bakas mo. Arcons vlog, tamsak Dan, dikit din kanina from Chorus Garden. And Arcons lalabs, pasuklian si Chorus. Dan po sa'yo, lalabs. Dan sukli sa'yo, Ma'am Paris Insider, salamat. Dan sukli sa'yo, Ma'am Paris. Ayan. Ulit-ulit si host. Inom tayo ng kape. Salamat, Arcon. Ayan. Kape tayo, mga lalabs. Kape. Madam Prexy. Teresa Dan from Prexy Joy. Ayan.
Mga nalagdan na ba kayo sa nakapin? Ano na kayo? Nagtamsak na kayo, punta kayo kay Madam Prexy. Ayan, tamsakan po yung nakapin. Agoy TV, Miguel Love shout out. Sir Agoy, ay, toslak. My boy, what are you doing, nang? You're pooping? Oh. June, Miguel Love shout out, June. Agoy, Sir Agoy, Miguel Love shout out, ay. Patamsak sa premiere ni Teresa Francisco Vlog. Miguel Love shout out, host at sa lahat from Agoy. Arnaldo Tamsak, watch po dating dikit. Ayan. Bangon Pilipinas, nagbaba ng bayad, John. Ayan. Sige mga lalas, tamsakan na natin yung may premiere para makapagpin na tayo ng bago. Yung may mga baby pa yung bahay dyan. Teresa Francisco Vlog, dating dikit tayo from Mary Rose Dragon Fruit. Tamsakan na po natin ang nakapin mga lalabs. Yan yung nakapin po may premiere mga lalabs. Tamsakan. Arnaldo, not only mentioning please thumbs up to Perksy Joy Lalabs. Not only mentioning dan. How you are done? You don't have a comment. Perksy Joy Lazada, ayan, tamsakan nakapin mga lalabs. Shout out sa nagdikit sukli agad from Perksy Joy. Oo. Ikaw. Ding dong tayo. Host ayos. Ayan. Sige na, kumain ka lang. Dan sukli po, Bangon Pilipinas. Salamat po from Arcons Vlogs. Ako, One Piece Racing, ayan, nagbaba ng bahay. Si QPH dan dikit from Teresa Francisco, ayan. Dan daw, wala bakas, ayan. Kaya nga dan eh. Di nga siya nagtamsak sa premiere, paano magdanay. Mary Rose Dragon Fruit, ayan. Si Madam Mary Rose Dragon Fruit. June Dan from Bangon Pilipinas. Agoy, Sir Agoy host paayuda from Agoy. Si Sir Agoy ito, uy, marami tong banana. Yung pupunta dito pag nagsabing paayuda, sila yung nag-aayuda mga lalas. Para sa insider, Gines at Mini TV Dan po from Liberty. Ayan. Sir Agoy, uy. Ang channel binababa ni Nightboot. Ayan. Joms Coffee TV. Tamsak host. Joms Coffee TV. Ayan, mag-inom tayo ng coffee mga lalaw. Arcons Vlog, tamsak dan po from Teresa Francisco. Pinainit ko muna, host. Sir Agoy ay. Liberty nagbaba ng bahay. Ayan. Meran Nation. Tamsak na lang po, dating dikit from Paras Insider. Dan sa nakapin from Mary Rose Dragon Fruit. Laruin ko muna harang. Salamat po Madam Prexy. Oy. La. Tama Ma'am Prexy from Teresa Francisco. John and Isa Dan from CQPH. Ayan, Mami J, CQ nagbaba ng bahay. Dan pulpak sa'yo, Ma'am Teresa, salamat. Salamat sa inyo. Ako, One Piece Racing, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin si Arcons Vlog, mga lalas. Maraming ayuda dyan. Salamat. Agoy lalabs. Agoy. Kain tayo ng ding dong. Yun lang.
Flexi na kapin, kanina po kita kinalimbang from Paris Insider. Paris Insider, nagbaba ng baha. Joms Coffee TV, ayan, nagbaba ng bahay. Si Jumar pala to. Ang dami niyang alagad. Simple Arts, ayan, nagbaba ng bahay. Lazada full pack. Ma'am Flexi Joy, dan daw sa'yo si ano sa Simple Arts, Lazada daw. Salamat, Liberty. Hakob One Piece Racing, nagbaba ng bahay. Coms Coffee TV, dikit po from Teresa Francisco. Paris OTW, sukli po ako from Flexi Lazada. Bangon Pilipinas, nandito ka pa ba, Bangon Pilipinas? Madam Meryl, nandito ka pa ba? Simple Arts, dikit na po ako sa'yo kanina po with bakas po from Paris Insider. Ayan. Si Q Mami G Dan, salamat lalabs, si Q lalabs. Inom tayo ng kape. Kape kayo dyan, kape. Patamsak po, salamat from Teresa Francisco. Shout out host, Tonings TV. Miguel Lab, shout out. Shout out sa'yo, Lalab Tonings. Miguel Lab, shout out. Si QPH dan po ako sa'yo from Teresa Francisco. Ang butoy. Tumawa tong buang na to. Ayusin mo nga yung ilis ko. Gabi nag-ano siya, ulan na naman. Uy. Ha? OTW Joms, ayan from Paris Insider. Lagi na lang tayong CPR. Copyright. Joms Copidan from Teresa Francisco, ayan ping vlog mga lalabs, labin po natin. Yung aking pong member mga lalabs, labin nyo rin po. Arnaldo Connecto ping vlogs lalabs. Not only mentioning lalas, how they will connect it to you. You didn't have also comment. Bits. Taran. Joms Coffee TV, nagbawa ng bahay. Bits. Enonay, my all-time lover. Sabi kanina may dumikit kay Laniski, bakit ganun pa rin? Di naman nagtaas. Ayan mga lalabs, yung aking mga member po, yung binababa po ni Ailinski, palablab naman ako mga lalabs. Jomar Onais, dikit kalimbang from Paris Insider. Agoy-agoy dan pulpak. Ayan, lablabin nyo yun sa agoy-agoy mga lalas. Maraming banana dyan. Agoy-agoy.
Maraming banana kay Agoy-Agoy mga lalads. Marami ring tao dyan. Madam Mary Rose, nandito ka pa ba? Prexy Joy, Arnaldo Darap, kababa ko lang ng bahay ko dan kanaaga. Ano nga to si Arnaldo, high-tech. Mabilis pa siya sa ano. Mabilis dumikit si Arnaldo. Charan, charan. Barter from Tunings TV. Ayan. Si Ragoy-Agoy. Meron daw 20 si Tunings. Arnaldo long time friend. Bakit ganun dan na daw? Wala naman bakas. Ma'am Prexy. Ano lang yan? Si ano? Nag-i-imagine. Arnaldo, shout out. Redback tayo, Paris, insider. Teresa, ayan. Hakub, One Piece. Nagbaba ng bahay, mag-inom kayo ng kape. Ayan. Madam Mary Rose Nation, nandito ka pa ba? Madam Mary Rose. Ayan, ako naman, oy. 8 million, 5 million in down, big love, shout out. Agoy-agoy. Dan sa'yo si si Arnaldo. Pabalik ka na lang. Pilipinas, bangon, nandito ka pa ba? Ma'am Prexy, natatawa lang po tayo dan tapos walang bakas. Teresa Francisco dan from Joms Coffee. Ayan. Tunings TV. Ayan, mayroon daw 20 si Tunings. Si Anton pala to, si Sir Anton. Prexy Joy dan from Agoy-Agoy. Pilipinas, nandito ka pa ba? Bangon Pilipinas, nandito ka pa ba? Kung nandito ka pa, itaas mo yung kamay mo. Kung wala ka na, ibaba mo na yung paa mo. Arnaldo, kanina pa, dikit. Everybody already connected to you, Arnaldo. Sige lang, hayaan mo lang, tuloy lang tayo. Ayan. Anton Smart TV dan from CQPH. Ayan, lablabin natin. Bangon Pilipinas, nandito ka pa ba? Agoy-agoy. Ipin natin si Agoy-agoy. Tingnan. Ayan mga lalabs, yung gustong dumikit kay Agoy-agoy may ayuda. Inipin natin. Tuning TV dan full pack. Tuning. Punta tayo kay Agoy-agoy. Nandito ka ba, Madam Mary Nation, Mary Rose? Wala na? Si Madam Mary Rose? Umalis na ba siya? Ayan, dikitan niyo yung nakapin. Pag dumikit dyan, may 10 daw. Ayan, Hakub. Sino si Agoy-agoy? Rosalinda Ogaris. Si pala to? Ang akala ko si yung lalaki. Si Q Liberty. Ayan, Dan si Liberty. Ayan, lablabin si Agoy-agoy mga lalabs. Nandito si Madam Mary Rose Nation. Si Jada Cute Boy, nandito pa ba? Si Liberty, nandito pa ba si Liberty? Ayan, sige, ikaw na susunod, Liberty, Ayan, ikaw na susunod dyan. Ayan, Liberty, ikaw na susunod. Kay Mrs. Yanhos. Sabi ko na nga ba, kasi ang Agoy-agoy, lalaki. Sa Mrs. mo pala yan, nung tiningnan ko, nagulat ako, isa palang babae. Mga lalas, lablabin natin si Agoy-agoy. Ayan, nag-LS din yan. Maraming ayuda dyan. Pag pinunta nyo yan sa LS, 10 agad yung ayuda.
Sa asawa mo pala yan, agoy-agoy, oy. Si QPH, ayan, nagbaba ng bahay. Si Q Dan from Liberty. Liberty, wag ka nang umalis na, labi ka na susunod na. Ayan, Junior Siklot, binababa ni Nightbot mga lalabs. Rosalinda, agoy-agoy, from Prexy Joy Dan. Ayan, agoy-agoy. Dan si Madam Prexy sa'yo. Si QPH Dan, di na ako nagbakas, pero 3 from Tonings TV. Ayan. Toning, salamat. Salamat lalab sa iyong pagdikit. Thank you. Yay. Ayan, mag-inom muna kayo ng kape para magising yung mga ugat-ugat nyo yung natutulog. So, guni ka tropa, may galab, shoutout, thumbs up. Nagkape ka na ba, sir? Sugo ni katropa. Dan na din po sa nakapin, Ma'am Hos. Ayan, agoy-agoy. Dan si Teresa sa'yo. Salamat, Tonings from CQPH. Ayan, salamat. Salamat din sa inyong lahat. Yeah, ayan. Ayan, meron yan ayuda sa'yo, Madam Prexy, si ano, agoy-agoy. Nagkakape pa lang, Hos. Ayan, salamat. Madam Prexy, dan daw sa'yo si ano. If you are done, Arnaldo, why you don't have comment there? Give thumbs up to her. She has this one premiere. Para sa insider, sige matulog ka na lang. Good night. Sweet dreams and God bless. Ayan. Joms Coffee Dan from Liberty. Thumbs up host from Nars Anton. Miguel love shout out. Ayan, Nars Anton nagbaba ng kanyang pamamahay. Si QPH nagbaba rin po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalab si CQ. Okay po, Paris night morning ingat po from Teresa Francisco Vlog. Ayan lalabs, nakalimbang ko na yung mga premiere nyo. Laneski Vlog, binababa po ni Nightbot, mga lalabs. Si QPH, ayan, napakasipag ni si Q, nandyan pa rin siya. 30 seconds, si Q, dikit ko pa to sa'yo, lalabs. Sabay makuuli si Q, lalabs. Ayan. Joms Coffee TV, ayan, nagbaba ng buy. Liberty Dan Pasukli. Mga lalabs, lablabin natin si Agoy-Agoy. Ayan. Si Sir Agoy-Agoy, nakapin, lablabin. Ayan. Salamat, Hos, walang anuman, oy. Pantay sa lakay. Bantayan mo talaga yung ano, yung mandaraya dyan. Si Q, oy. BBM for President. Huwag na sana siyang ano, oy, madaya, oy. Agoy, Mamos, di pa ata inintindihan ni Sir Arnaldo, dan na po kami. Ayan. Arnaldo, please return to everyone. Everybody happy. Already done connected to you. All people here already connected to you, Arnaldo. But you are only mentioning Dan Pasukle. But you are not connected. Why like this? Dikit lang po sa nakapin. Babalikan ko kayo mga idol. Ayan. Teresa Francisco Dan Polpak from Nars Anton. Ayan. Ayan si Q Lalas, hindi na ako magbakas. Ang bilis niyang magdikit. Maraming galamay si Arnaldo, mga lalam, celebrity. Ayan. Para siyang octopus. Ayan. Marami siyang galamay na gumagalaw. Ayan. Kaya mabilis siyang dumikit, mga lalabs. Yeah. Ayan. Nalablabin niyo si Madam Prexy. 8 million in daws, may love shout out. Ayan. Ayan, si Q din na sa'yo, lalabs. Dan uli. Dating dikit po tayo, Sir Nars Anton. Salamat po from Teresa Francisco. Salamat. Parang nakaprogram Liberty o parang nakaprogram siya, mga lalabs. Bago pumasok si Arnaldo, nakaprogram na yung kanyang YT. Na automatic, basta nakikinig lang si Arnaldo pero hindi na siya nagtatype. Meron pa siyang ano, yung parang kulay dilaw na may
Tandang pananong. Ayan, 10 million in house, Miguel Love, shout out. Kakatamsak ko pa nga lang dan na kaagad. Ayan. Ganyan talaga si Arnaldo, mga lalabs. Sugo ni katropa, opo, dan na po sa nakapin. Salamat po. Ayan, magsuklian siya. Si Agoy Agoy. Maraming alaga dyan si Agoy Agoy. Tandang padamdam yan, host. Ay, tandang padamdam pala. Mali ako. Tandang pananong. Pinag-aaral kasi ako noon kung ano pinaggagawa ko. Ayan. Sugo ni katropa, hayaan na po natin. From Teresa Francisco. Ayan. Nars Anton Dan from CQPH. Ayan. Ayan, natawa tuloy si Madam Prixen. Nag-aaral kasi ako. Di ako pumapasok. Doon ako sa likod ng school nakikipag-inuman. Ayan. Yan yung aking member na si Palatandaan, mga nalabi na baba po ni Nightbo. Thank you, thank you. Yan dikit kay Madam Rosalinda. Nag-geles din ba to? Ano ba to, Sir Agoy-Agoy? Hindi pa siya muni? Oh, ang ganda pala puntahan nito. Ayan. Agoy-agoy, hindi pa, host. Ayan. Si Kyun at Jomar Onyati pabalik na lang from Liberty. Sa akin dumikit ako, bahala na kung babalikan ako ng dinikitan ko. Ha ha ha. Ayan. Basta ako nagdidikit din ako pag nag-iwan ako ng bakas, yung main ko yung ginagamit ko para makita niya. Kasi pag ninja yung dinikit nyo, babalikan din yung ninja yung mga lalay. Ayan, dan na po. Si Q sabay makuli si Q. Anong nangyari dito? Windows update. Tamsak, madam. Manay Bicol. Yan naman si Manay Bicol, oy. Manay Bicol, Miguel Love, shout out. Kagigising mo lang, Manay. 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 7:31 na. Gising na si Manay Bicol, oy. Ayan. Tiresita dan sa ginataang kalabasa. Ano, Liberty, baba ka ng bahay. Miguel Love, shout out po, Manay Bicol. Si QPH nagbaba ng bahay. Liberty, baba na ng bahay mo, lalabs. Yan, dikit ko to sa salamat po, sugo ni katropa. Yan, dikit ko po ulit to kay ano, kay Agoy-Agoy. Nung sa kanyang azawa. Liberty, ayan, nagbaba ng bahay, Liberty. Pauwi lang galing church, madam, maaga ako nagising. Ano ba ngayon, araw? Hindi ko na alam anong araw ba ngayon. Ayan. Saturday? Saturday na pala ngayon. Linggo na dito. Ay, linggo pala. Oh my God, today is Sunday. Wait lang, 2 minutes Liberty 2 minutes. Pudin Travel lalab.
Ayan, punta na tayo kay Liberty. Saan na ba yun? Dumaan na siya. Rosalinda. Bismillah, ano ba tong napindot ko, oy? Wala na wala. Tadadadan, tadan. Wait lang mga lalas, wait lang. Wapa Teresa Francisco. Yan. Yung isa. Nandiyan, no? Pindot ako. Next na host, palitan. Ayan, sige po, punta tayo kay Liberty. Hindi ko pa siya napindot. Wait lang, pumunta na ako sa kanya. Ano, bakit niya wala na? Kanya. Yan, ganyan lang. Yan na sis. Pero makapag Ano, bakit niya wala na? kasi Ayun. yan na sis. Pero makapag Kamaingay. Nasaan na ba yun si Liberty na hanap ko? May napindot kasi ako mga lalang. Nawala. May napindot kasi ako mga lalang. Nawala ako, nawala. Nawala. Nawala ako, nawala. Ayan si Liberty. Ayan si Liberty. Oh, wow, wow. Ayan, Lee Sung-sun lalab, Miguel Love, shout out. Lee Sung-sun. Lee Sung-sun, Miguel Love, shout out. Ayan, Lee Sung-sun lalab, Miguel Love, shout out. Lee Sung-sun. Everyone, nice to meet you. Parang late yung ano ko, yung salita. Everyone, nice to meet you. Parang late yung ano ko, yung salita. Pula pa yung name natin. Hindi gumagalaw. Pula pa yung name natin. Ayan po din Travel V2. Dan from CQPH. Hindi gumagalaw.
Tawa lang tayo from Teresa Francisco Vlog. Tawa lang tayo from Teresa Francisco Vlog. DJ John Ray Remix. Arnaldo, Don Plading. Plading. Teresa, may love shout out. Teresa Mabilin. Ay. Arnaldo, Don Plading. Plading. May love shout po ulit sa lahat. Ayan, meron ka na pong jacket. May jacket ka na po, Madam Teresa. May jacket ka na po, Madam Teresa. Mega love shout out. Thank you, Ate Hos. Ayan, from Teresa Mabilin. Mega love shout out. Lisong Sundan from CQ. Thank you, Ate Hos. Ayan, from Teresa Mabilin. Agoy-agoy OTW. Ayan yung nakapin po. From CQ. Ayan, 699. Ayan yung nakapin po. Ayan, 699. Ako din ate, host, may ibaba lang po kaya nagpalit ako para di unfair naman sa iba. Ayan. Balik uli ako, sige lang. Ako din ate, host, may ibaba lang po kaya nagpalit ako para di unfair naman sa iba. Ayan. Dan na po ako agoy-agoy. Lisong Sun, ayan, nagbaba ng bye, Lisong Sun. Dan na po ako agoy-agoy. Lisong Sun, ayan, nagbaba ng bye, Lisong Sun. Patamsak po sa premiere, salamat. Tingnan natin yung nakapin kung gumuhit na. 699 pa rin. Salamat. Tingnan natin yung nakapin kung gumuhit na. 699 pa rin. Yan, isa na lang sa nakapin mga lala. Sweet lang. Tumikit ba ako dito? Yan, isa na lang sa nakapin mga lala. Sweet lang. Lisong Sundan connected. Ayan, nag 701 na siya. Sino yung may premiere? May premiere ka ba, Teresa? Ayan, nag 701 na siya. Sino yung may premiere? May premiere ka ba, Teresa? Tamsak Katropa 29. Salamat lalab sa iyong patamsak. Salamat. Tamsak Katropa 29. Si Charles pala to. Sa iyong patamsak. Salamat. Si Charles pala to. Ma'am Liberty Dandikit po from Teresa.
Yung dikit sa nakapin, tamsak dikit. Kasangga ni Katropa tamsak. Lalab, salamat. Kasangga. Ayan, salamat. Lagyan natin ng ano yan, jacket. Kasangga ni Katropa tamsak. Lalab, salamat. Ayan, ginakitan ko na yan, lalabs. May jacket na yan. Salamat. Lagyan natin ng ano yan, jacket. Reggie Flores Remix. Unchannel dan from CQPH. Lalab, salamat CQ Lalab sa pagdikit kay Unchannel. Salamat. Unchannel dan from CQPH. Lalab, salamat CQ Lalab sa pagdikit kay Unchannel. Salamat. Yan, Katropa tamsak. Salamat sa patamsak mo, Lalabs. Yan, Katropa tamsak. Salamat sa patamsak mo, Lalabs. This is RDF Mini Sound. TW sa nakapin from, Katropa. Salamat, Lalabs. Salamat. TW sa nakapin from, Katropa. Salamat, Lalabs. Salamat. And let you go. Why? And let you go. Why? Katropa tamsak ko TW Lisa nakapin from Katropa 29. Salamat po, Lalabs Katropa. Teresa Mabilin Char Real Dan po, ma'am. Ayan. Teresa Mabilin Char mga Lalabs, palablab naman po ako sa binababa kong bahay. Ayan. Ping Vlog, Bloody Coder and Love Channel. Palablab pa ako mga Lalabs. Palablab naman po ako sa binababa kong bahay. Ayan. Ping Vlog, Bloody Coder and Love Channel. Palablab pa ako mga Lalabs. Salamat po, Ma'am Liberty. Bakikang, yan pala si Bakikang eh. Nag-love shout out Bakikang. Lalab, salamat sa patamsak. Lalabs. Aguy. From Katropa 29, salamat po, Lalabs. From Katropa 29, salamat po, Lalabs. Saywave TV official, may love shout out. Saywave, may love shout out. Lalab, salamat. Ayan, Bicolan ng Oragon po nagbaba ng bahay. Palablab mga Lalas. Saywave TV official, may love shout out. Ayan mga Lalas, palablab pa ako sa aking mga member. Ayan, Bicolan ng Oragon po nagbaba ng bahay. Palablab mga Lalas. Ano si Ping Vlog. Palablab pa ako sa aking mga member. Ano si Ping Vlog. Palablab po mga Lalabs yung aking member mga Lalabs. Ayan si Ping Vlog. Bicolana Kapuhos. Opo, Bicolana po ako Lalabs. Palablab po mga Lalabs yung aking member mga Lalabs. Ayan si Ping Vlog. Bicolana po ako. Opo, Bicolana po ako Lalabs.
Bicolano po ako. San ka po sa Bicolo? Sa Kamsur. Sa Kamsur po ako, Madam Teresa. Sa Bula. Ayan. Ako din po Bicolano, kalahati. Kalahati ba na ba yung kalahati? Sa Bula. Ano po ba yung kalahati, Liberty? Kalahati ba na ba yung kalahati? Yung magulang ko Ligaspel ba yung matamay kong asawa, namatay kong asawa Camarinesor. Namatay na yung asawa mo. Yung magulang ko Ligaspel ba yung Katropa Lalabs, salamat. Ayan. Katropa Kense, salamat Lalabs. Sakitan natin yan. O nga, ano yung kalahati, Ma'am Aliberty? Ano yung kalahati ng ano niya? Lahi. Bisaya ba yung kalahati? Ano yung kalahati ng ano niya? Lahi. HA Connie yung vlog, migalab shout out, padikit please, HK Connie. Ayan, HK, migalab shout out. Pader ko Kamsur sa Tigahon. Opo, single mom, mag 14 years pero now byuda na, mag 3 na puhos. Ayan, hindi ka na nag-anap ng pangalawang asawa? Hindi ka na nag-anap ng pangalawang ano? Tatay ng mga anak mo? Hindi ka na nag-anap ng pangalawang asawa? Hindi ka na nag-anap ng pangalawang ano? Tatay ng mga anak mo? Igalaw ang katawan. Tararararan. Si Web TV official done from Sikyo. Ayan. Tama na boyfriend ate. Host mahirap nakadala mag-asawa. Plok-plok Si Ragoy-agoy. Tama na boyfriend ate. Host mahirap nakadala mag-asawa. Plok-plok Si Ragoy-agoy. Boyfriend na lang daw. Yan ang tunay na nagmamahal, si Ma'am Teresa din nag-asawa. Isa lang po anak ko, yung lalaki yan pala yung binaba mo. Sila una nag-whitey. Salamat po pluk-pluk dan sa nakapin. Ayan, salamat po. Sir Agoy-agoy, thank you po, thank you. Dan sa nakapin. Ayan, salamat po. Sir Agoy-agoy, thank you po, thank you. Of the night. Of the night. Dala ni Ma'am Liberty boyfriend nga, grabe hirap mag-asawa, halos mamatay ako sa una kong asawa. Kaya baka pangalawan mamatay na ako tuloy. Dala ni Ma'am Liberty boyfriend nga, grabe hirap mag-asawa. Ay, ambot Rosalinda. Salamat lalag, jagitan ko yan. Mamatay na ako tuloy. Dan sa nagkapin ng bubugbog ba yun? Salamat lalag, jagitan ko yan. May jacket na po yan, Rosalinda. Si ano yan, si Sir, ano yan? Dan sa nagkapin ng bubugbog. Sir Agoy-agoy. May jacket na po yan, Rosalinda. Bakit naman? Ayan. Baka nang bubugbog yun. Sir Agoy-agoy. Baka nang bubugbog yung una niyang asawa. Baka nang bubugbog yun. Premier from Teresa Mabilin. Ay. Rosalinda 3 tamsak. Ayan. Premier from Teresa Mabilin. Jakitan po natin yan. Lisungsun lalab. Migalab shout out.
Ayan si Lisongson, napaka-supportive nito mga lalabs. Nag-ilas ako kagabi ng 7 hours. Nung nag-start ako, nandiyan na si Lisongson hanggang natapos yung aking LS, nandiyan pa rin siya. Hilawas from Katropa, ayan. Hanggang natapos yung aking LS, nandiyan pa rin siya. Yan lalabs Katropa, maraming salamat po. Mag-16 ako ng inasawa niya. SBI pag-aralin ako, bibigyan ng maayos na buhay. Di na ibigay ng magulang ko kaso impyerno pala ibibigay. Maayos na buhay. Di na ibigay ng magulang ko kaso impyerno pala ibibigay. Kaya namatay na. Ayan si Q, nagbaba ng bahay si Q. Kaya namatay na. Tawa si Ateos. Telenovela ata yan, madam. Rosalina 5. Ayan. Yan, sakitan natin kay ano pa to, kay Agoy-Agoy ito eh. Kay Sir Anto Katropa 29, salamat. Rosalina 5, ayan. Yan, sakitan natin kay ano pa to, kay Agoy-Agoy ito eh. Kay Sir Anto Katropa impyerno buhay ko, kapatid ko mas kumunoy pala, ilagyan ko. Kakalagyan ko. Impyerno buhay ko, kapatid ko mas kumunoy pala, ilagyan ko. Kakalagyan ko. 16 years old pa lang yung lola ko yan ha. Ayan. Years old pa lang yung lola ko yan ha. Ayan. O tadabalo siya ng kapin from Rosalina 5. Salamat lalabs. O tadabalo siya ng kapin from Rosalina 5. Dansa na kapin. Ayan. Lalab, salamat. Dansa na kapin. Ayan. Lalab, salamat. Sabi niya, pero nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Kasi kung di sa kanya, wala akong anak na nagpalakas at tatag sa akin. Kung ba't gangnaw nabubuhay ako dahil kung wala na akong anak, baka matagal na akong patay sa mga naranasan ko. Rosalina 6 tamsak. Ayan, salamat. Matagal na akong patay sa mga naranasan ko. Pero okay na buhay mo ngayon, madam. Ayan. Salamat. Pero okay na buhay mo ngayon, madam. Ayan. Do it. Ayan, Lisongson. Nagbaba ng bahay, Lisongson. Ayan, Lisongson. Nagbaba ng bahay, Lisongson. Si QPH, ayan, nagbaba ng bahay. Si QPH. I will pin you, Lisongson, after this one, ha? Nagbaba ng bahay, si QPH. Anong year yan, madam? Kayo kinasal? Okay naman po kahit paano, ma'am Liberty. Nakakain kami mag-ina. Ayan. Gaya nung may asawa ako, halos wala kami makain. Kaya kahit panis na iluto ko, may makain lang anak ko. Grabe naman. Gaya nung may asawa ako, halos wala kami makain. 1997 po ko nakinasal. Hala, bata pa ako nun. Ano pa lang ata ako nun, grade 4. 1997 po ko nakinasal. Hala, bata pa ako nun.
OFW siya nakapin from organic ni Katropa. Salamat po lalabs, Katropa lalabs. OFW siya nakapin from organic ni Katropa. Salamat po lalabs, Katropa lalabs. Null and void yun, 1997. Null and void. Totoo po lahat yan, batugan asawa ko tapos ako palaban din. Grabe naman yan, madam, uy. Kasi madam, maaga kang maaga kang nagmahal. Grabe naman yan, madam, uy. Maaga kang nagmahal. Maaga kang nagmahal. Maaga kang nagmahal. Lisong Son, you're still here, lalabs. Pin nga natin si Lisong Son. Lisong Son, where are you, lalabs? Lisong Son, you're still here, lalabs. Pin nga natin si Lisong Son. Ano yung... Where are you, lalabs? Lisong Son, drop your link. 130 nakapin, salamat po. Organic ni Katropa, Katropa lalabs, salamat. Salamat lalabs. Lisong Son, drop your link. Yung mga na masakit ma'am, di ko siya mahal. Pinamulungan ako. Di ko alam, tinakda nila kasal ko. Oh my God, ayaw ko yan. Masakit ma'am, di ko siya mahal. Kaya pala first year high school pa lang ako noon, 1997. Tinakda nila kasal ko. Lily, mag-love shout out, Lily. Pangit kasi BG lang muna host, alam mo na. Sige po lalabs, Katropa lalabs, salamat. Pangit yung ganyan. Pangit yung pinapakasal na hindi mo man mahal. Sige po lalabs, Katropa lalabs, salamat. Pangit yung ganyan. Pangit yung pinapakasal na hindi mo man mahal. Premier, lablabin natin yung Premier Lisong Son nakapin po. Wait lang mga naras, inom lang ako ng tubig. Anong oras na ba? Premier, lablabin natin yung Premier Lisong Son nakapin po. Wait lang mga naras, inom lang ako ng tubig. Anong oras na ba? Refresh mo lang. Ang refresh. Refresh. X ko to. Ish. DX. DX ko to. DX. At ayaw. Ako na mapindot ko dito. At ayaw. Ayan, sa Bicol ka, Madam Teresa from Liberty. Ako na mapindot ko dito. Ayan, sa Bicol ka, Madam Teresa from Liberty. Yan, bumalik na sa dati. Ang galing ko. Pumayag na ako magpakasal para lang makaalis. Ate ko, yung usapan naman pag-aaralin ako at di naman gagalawin hanggang di ako nakatapos. Pangarap ko noon makatapos kaya pumayag ako. Ate ko kasi ayaw akong pag-aralin. Yun lang. Ito main ko. Ayan, from Teresa Francisco Vlogs. Ayan, Lisong Son, nakapin mga lalabs. Lisong Son. Probinsya po, Bicol ko. Pero now dito ako sa Calamba, Laguna po, Ma'am Liberty.
Lily Lalab, mga love, shout out, Lily. Mga lalabs, kakain lang muna po ako ng kanin. Babalik po ako after 5 minutes. Kakain lang po ako mga lalabs. Fish Hub TV, mga love, shout out. Fish Hub. Kakain lang si host mga lalabs. Saglit lang ano muna po kayo dyan, maglablaban. Nagutom si host, Food and Travel lalabs. Kain lang ako. This is the mix of DJ Romar, the best. DJ Rams, the best. DJ Rams, the best. Lanao del Norte, Mix Club. Finish. DJ Rams, the best. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and Ano? make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down,
Thanks for watching. A like would be appreciated.
Hmm. I'm back! And wala na pala akong music. I'm back! Wala na pala akong music. Ano yung music ni host? Wala na pala akong music. Yan, salamat po sa paghintay mga lalabs. Kumain lang po si host. Dun da dun, cha da dun, cha da da dun. Love da din da dun. My heart beats. It's I touch number. Day. Karapatan, mega love shout out. Karapatan natin, lalabs, thank you. Karapatan, ayan. Lablabin po natin si Karapatan. Ayan, nagbaba ng bahay, mega love shout out, Karapatan. Anyway, there's no others. To skin others. Si Web TV official, happy birthday host. Thank you so much lalab sa iyong pagbati sa akin. Salamat si Wave. Salamat lalabs. Thank you.
Da-da-da-da-da-dan. Si Wave Lalab, thank you. Da-da-da-da-da-dan. Dan, da-da-dan, da-da-da-da-da-da. 183 pa lang si Wave. Ayan, nasa bahay mo ako si Wave, Romblon Island. Si Wave, ayan, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Napakaganda naman sa Romblon. One, two, three, 40 hours. Da-da-dan, da-da-da-dan, dan-da-da-da-di-da-di-da-da-dan, da-da-dan. Si Wave, nandito ka pa ba si Wave? Nasa bahay mo ako uli si Wave. Umalis ka na ba? Da-da-dan, tan-da-da-dan, tan-da-da-dan, ta-da-da-da-da-da-dan. Hmm.
Lisong Sun Lalabs, you're still here. Thank you. Lisong Sun Lalabs. Karapatan, Miguel Love, shout out. Salamat po, Sir Karapatan. Holy moly. Ayan, Lee Sung Sun, Lalabs. Nagbaba ng bahay, Lee Sung Sun.
Turn the lights. Awesome. Whoa, whoa, whoa. Ding Dave, big love shout out lalabs. Ding Dave. Magkapi ka lang dyan, oy. Ding Dave, boy. Magkapi ka lang dyan. Magkapi ka lang dyan. Katapos ko lang din kumain. Kumain ako ng kanin. Magkapi ka lang dyan, oy. Yambot, oy. Karapatan. Ayan si Karapatan na Kapinoy. Magkapi ka lang dyan, Dane Dave. With matching pandesal. Sarap. Up, up, up. Oo. Liberty. Nagbalik si Liberty. May galap shoot at lalabs. Oh, wow, wow.
Dindib, oy, Dodang. Ayan, thanks God. I'm full. Kumain ako ng kanin, Dindib. 4:41 na dito ng umaga. Kumain siyos ng kanin. With chicken adobo, ang aking ulam. Nagutom man, oy. Kumain lang, host, nakatutok naman sipi, iniwan ko lang. Sige po, salamat. Up, up, up. Kinikwenta ko lang yung ano ko, yung magkano yung sasahurin ko sa YT. Ini-estimate ko lang. Ay, nako. Happy birthday! Thank you so much, Dragon Gaming Lalabs. Salamat sa pagbati mo. Thank you so much, Lalab. Dragon Gaming, thank you. Wow, China Oil. Kinikwenta ko lang. Chronic Trends Channel. Happy birthday, host. Ayan, mega love shoutout Chronic Trends. Salamat po sa iyong pagbati. Maraming salamat. Ayan. 18 years old na po ako. 18 na si host. 18. Good morning. Ayan. Good morning po, Lalabs. '81. Ayan. Salamat sa pa-81 mo dyan. Dice Wonderful, Thumbs Love, Hairwing, ayan. Salamat po sa pa-hairwing mo dyan, Lalabs. Kusina, kumain ka na. Kumain na ako. Ay, wow, sana all 18. Dibo ko ngayon. 18 na si host, mga Lalabs. Ayan. Ano pa, baby? Still B. 81 years old ka na, host. Gurang na, oy, gurang. Ayan. 18 pa lang, o 81. Tiririn. Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Shout out, kusina ni Maels Lalabs. Kumain ka na ba? Isip ko lang yung aking pagkakaupo. Nangangalay na si host. Kala ko sweet 16. Ayan, pinkis daw, sabi niya. Pinkis. Katapos lang kain. Ayan. O rin, katapos lingdan lang din ng kanin. Ayan, kumain ako ng kanin. Sweet 16. Lagpos na tayo ng sweet 16. Yan, kusina ni Maels. Dando si Arnaldo. Balikan mo na lang, Lalabs. Arnaldo, oy. Chiririn. Arnaldo Dan. To everybody. Chiririn. Arnaldo Dan. Kahapon pa nabalikan yan from kusina ni Maels. Si Arnaldo, wala naman tong ano eh. Arnaldo OTW from Chronic Trends.
Yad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 . Sarap kumain ng saging ah. DJ John Ray, Liberty, ayan nagbaba ng bye si Liberty mga lalabs. Lablabin natin si Liberty. Ayan. Kakapoy, kapoy. Oy, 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 oy. Kachupoy. Lakatan. O yung ano, yung hinog. Yung mataba. Ayan. Arnaldo Dan from Chronic Trends. Si Arnaldo walang katapusan to sa pabalik-pabalik eh. Ayan, Arnaldo Dan from Chronic. Arnaldo, pasuklian. Tulog muna ako, lalab. Sige, matulog ka na. Good night and God bless. Sige po, matulog ka na, kusina ni Maels. Ayan, yung gwapo sa likod mo sa sinasabi ni Bangit Loho. Walay manligo yan, oy. Walay ligo. Nagpa-PUBG lang yan. Chronic. Alhukamis, paisdahus. Ayan. Yung mga isda kanina nagsialisan na, nabili na, nabenta na. Nabenta na yung mga isda, naubos. Lapsak na, ayan. James, Sir James, mega love shout out. Sir James Lalap, mega love shout out. Kasi na Dane Dave, nandito ka pa ba? Dane Dave. Dane Dave boy. Where's Dane Dave? Tamsak Sir James, thank you so much sa iyong patamsak Sir James. Karni na karni na lang natira. Yung mga isda na naubos kanina. Kaninang daming isda, inaabot ng 20. Kumain ako naubos, pinakyaw. Ayan. Karapatan, ayan, nagbaba ng bahay si Karapatan. Tulog muna ako, host, panggabi ako kanina 7 PM to 7 AM. Sige Liberty, matulog ka na, loves. Good night and sweet dreams. Ingat ka palagi dyan. Ayan, matulog ka na, lalabs. Sige na. Mama. Alam mo ba, kagabi nag-ilis ako ng 7 hours Chronic. Nagsimula ako ng 5:30 AM Pinas time. Natapos ako mga 12 na ng tanghali. Pinas time din yun. Straight yun kagabi kasi madaming tao. Pag sinabi kong mag-out na ako, biglang dumadami yung tao. Nagiging 15. Pag dumami, di ako mag-out. O sana all long time mag-LS host. Oo, kailangan nating makasweldo. Ikaw ba? Ang laki-laki na ng bahay mo. Siguro ang laki na ng sweldo mo, 3K. Sumasahod ka siguro ng 20K. Kaya YT.
Chronic Trends Channel dan Pasokle. Ayan. From Arnaldo. Alexa Alejandro Hilo host, tamsak dan. Alexa Lalab, salamat sa patamsak mo Lalab. Salamat. Alexa Alejandro, thank you. Thank you Lalabs. Chararadan. Sumahod ako last 21 April host. Wow, sana all. Magkano sweldo mo Lala? Sinabot ba ng 20k? Ako ngayong April, wala akong sweldo. Sa May ako sa sweldo niyan, sigurado 101%. Kasi nung April hindi ko siya na-reach yung $100. Inabot lang ako ng 70. So ngayong buwan, medyo malaki yung yung revenue ko ngayon. Sigurado ngayong May 21, 101% makakasahod ako niyan. Kian Vlogger, tamsak sa'yo host, may love shoutout. And may jacket ka na Kian, thank you for coming, thank you so much. Second salary ko 10k lang host, mababa. At least may 10k na lalabs. O yung tansya ko lang ngayong May, makakasahod lang ako ng kulang-kulang 8k ata. Inshallah, ayan. D-Dice, wonderful, mega love shout out. At least may 10k kaysa wala chronic lalabs. Kaysa nakaupo ka lang sa bahay na nakatunganga, wala sayong magbibigay ng 10k. Ayan, nakaupo ka lang sa harapan ng yung computer, nagwa-YT. Tapos pag na-reach mo yung $100, ayan, meron kang sweldo. At least meron, pag may tiyaga, may nilaga. Be my lady of the night. Na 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 na. Be my lady of the night. Yes host, pahirapan pa kasi lakas ng mag-LS, ano? Takas lang. Takas lang mag-LS ha. Bakit takas lang? Bawal ba? Hindi ka makabuelo? Sumayaw, sayaw, sayaw, sasayaw, sayaw. Sumayaw ng sumayaw. Ikalawang katawan. Maya amuhos. Oo, hindi makabuelo. Panira tong amo na to eh. May ano ka pala, may... dikit ko to sa'yo. Tamsakan ko yung premiere mo. Ikaw ba tong nagpapasexy? Ang sexy mo naman. Dikit ko to sa'yo. May amo host, oo. Nasa Hong Kong ka ba? Of the nights. Charadan. At least nakakapag-LS ka pa rin. Siksik ka nga, ayan no. Ganda-ganda mo. Sana all, Singapore host. Anong Singapore ka pala? Hindi boy, lalabs. Nawala na yung kape mo, ubos na. Tamsakan natin yan. Sana all, din Dave. Ikaw ba din Dave, sumasahod ka na ba sa YT mo? Din Dave ba? Din Dave. Din Dave, OTW daw. Sumasahod ka na ba din Dave?
Sana all si Dindim malaki ang sweldo. Yan lalabs tamsakan ko to. Dindim OTW, kalimbangin ko nga to. Kailan ba tong ano mo? Thriller. Laki na ng bahay mo, nasa ano na 3K. Sana all. Ako hindi ako nakakaalis sa 2.5 Panay Lagas. Chronic Trends channel dan. Ayan, from Alexa Alejandro. Kailangan lang talaga tiyagaan yung YT. Kailangan mo lang maging masipag para sa sahod ka. Kasi pag tamad-tamad ka, naku wala. Hindi ka makakasahod talaga. Kailangan lang masipag. Alexa OTW. Padel luwi. Nadan tanananananana. Indep TV dan from Chronic Trends channel. Siguro di ba yung ibang mga nagliligo challenge nagtitrending. Harangs. Ayan, salamat sa paharangs. Tadadan tadadanananan. Tananan tadanananan. Tananan tananan tanananan. Dan tadadadan. Forever. Dan tadadan. Ayan, Alexa dating dikit from Chronic Trends. Ayan, salamat lalabs. Kawawan kay lang yan ni ano? Ni Alexa. Chupu chupu chu chu chu. Ayan, oo nga 1K wala pang sobra. Ngayon nag 2.55 na naman ako, bukas babalik na naman ako sa 10. Bibi, Ano? Gagising yan tangi. Oo, gumagalaw. Lanao del Norte. Dave. Pasulpot-sulpot lang to si Dave. Arnaldo Durapdan. Ayan, Alexa. Inshallah, balikan ka ni Arnaldo. Dan sa nakapinhost. Sige lala, state mo lang yung main mo dyan. Nakamin yan si Madam Chronic Trends. First time. Ay.
Dragon Gaming, new video from Dragon Gaming. Alexa, thank you. Pwedeng travel lalabs. Di ka na ata natutulog. Pwedeng travel. Whitey Pamor. Ayan. Whitey Pamor. Pwedeng travel. Whitey Pamor. Ayan. Trabaho na kuha pa ko. Sige lalabs, pwedeng travel, mag-work ka na. Dragon Gaming old friend, magtrabaho ka na lalabs. Pwedeng travel. First time. Silip-silip lang ako, baka naman merong bagong kaibigang isda. Sunday ngayon, food gala tayo. Ayan. Gala do kayo ni food, ni Chronic. Diop mo ba? Wala siyang off. Nandyan yung amo niya. Ibitay ko di hawa pa. Sige lalabs. Karne ako po, hindi isda. Sawang-sawa na siya sa isda. Gusto niya karne. Ayan. Bigyan kita karne food. Ayan. And bigyan ka daw ng karne ni Chronic. Makahawak ako ng ayos. Ayan. Virgin, I'm a virgin. DJ Edwin on the mix. Do it. Here we go again. DJ Edwin on the mix. Food and travel done from Chronic Trends. Ayan, lalab, salamat. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
D-Dice, wonderful. Ayan, nagbaba ng buy si D-Dice. Ang laki ng buy ni D-Dice. This is Team Destruction, powered by Carlet's Mixed Club DJs. Yan, baby pala to si D-Dice. Baby. D-Dice dan tamsak dating dikit. Ayan. This is the mix of Carlet's Mixed Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Hmm. This is Team Destruction, powered by Carlet's Mixed Club DJs. Hi, hi, hi. Ang kamot, kamot, kamot. Ang lubot, ang kamot. DJ Ram, the best. DJ Ram, the best. And mga dalas, mag-out na po ako ngayon. Maga po tayong mag-out. Sige mga everyone, thank you so much.
See you tomorrow mga lalabs. Ayan yung aking LS po. Everyday is 5:30 AM. Pinas time. Sige po, kita-kits po tayo bukas mga lalabs. Thank you so much everyone. Bye-bye. Madam Chronic, thank you so much po.